Mega loud shoutout sa iyo, Bebe Loves, Josh Manson, and Lenske Lacanilaw, Gracie Onel, Ate Lizel Kaingat, hello, mega loud shoutout. Apo, mamaya po 8 PM kita, Bebe Loves. Sige. Wait lang ha. Denise. Hello, mega loud shoutout, Bebe Loves, Jeff Mozo. Ayan. Wala po. Day off pag Friday, di ba? Pag Friday, day off po yan. So, wala tayong pasok dyan. Ayan. Naririnig po ba si host? Wait lang ha. Sana all off. Ikaw nga haba ng holiday mo. Haba ng holiday mo, di ba? Tao pa ba ako tignan? Tao pa ba ako tignan dyan? Di bali ng mukhang hayop. Huwag lang asal hayop, ganon. Type palista na po. One day lang? Bakit one day? Diba ano? Tawag nun? Diba? Wait lang ha. Hindi pala ako makapag-Bluetooth. Anyway, naririnig ba si host? Kuhaanan ko na lang ng ano. Ayan. Dinig na ba si host? Dinig na. Nilapit ko na yung mic sa akin. Ano. Gahaman amo ko, mas matindi pa siya kay Lolo. Ganun? Nasa labas ka naman nagtatrabaho, di ba? Ganda ng boses. Loko-loko talaga. Nako, pinapapaniwala mo lang ako, Baby Loves eh. Maganda ang boses talaga ba? Ayan. Tayo palista na po sa mga gustong sumali. Tayo palista na po sa mga gustong sumali. Sa mga ayaw sumali ay okay na yan. Makikipagkulitan tayo ngayon. Ay, Baby Loves, tawag nun? Baby Loves, job. Ay, tawag nun? Nakita niyo yung pinasa ko sa GC? Nakita niyo yung pinasa ko sa GC natin na yung kay Sherwin, yung kay KT Vlog, yung kay KT Vlog, na recommend na siya ni Lolo. Yun, maganda yun. Kaya, ibig sabihin nun, ang inyong channel, pag nakakakita kayo ng mga ganyan, hi, Baby Loves Tats! I miss you na, baby. Makipagdikitan ka ba ngayon, bebe? Dito ka ba ngayon sa akin susuporta? Baby Loves Tats?
Sa akin ka ba ngayon susuporta? Kung mahal mo talaga ako, suportahan mo na ako. Charot, charot. Oo. Suportahan mo ako ngayon, Bebe Love Stats. Thank you, thank you. Tamsakan mo naman ako dyan. Ako naman yan. Yung pilik mata ko natatanggal. Ayan. Dinig po ba si host? Binisita lang kita, loves. Nasa trabaho ako ngayon. Na-miss lang kita eh. Nako naman yan. Sana all nakakamiss. Diba? Anyway, thank you, Bebe Love, sa pagbisita. Thank you din sa iyong patamsak. Okay? Okay, wag na pong aalis ha. Grace O'Neil. Okay po, Bebe Love. Lista ko na po. Noted, Bebe Love, Grace. Wait lang. Haba ng listahan ko. Nako naman yan. Naubos na ang pages nito. Naubos na ang free pages nito or empty pages. Grace. Ano yan? Grace. Okay. Lista ko na ha. Ayain nyo na po yung mga katropa nyo po. Ayain nyo na po. Grace C. O'Neil. Happy. Okay, Bebe Love. Ayan. Type palista na po dyan, mga Bebe Love. Ayain nyo na po yung mga katropa ninyo. Jeff 18 Gaming Channel. Okay po, type palista na po sa mga gustong sumali. Ayan. I love you, Bebe Love Stats. Namimiss na kita, Bebe Love. Ayan. Makipagkulitan ka na lang muna dyan, Bebe Love Stats. Makipagkulitan ka na lang muna. Love kita eh. Ayain mo na yung mga tropa mo, Bebe Love Stats. Ayan. Mega loud shoutout sa ating 4 million in the house. Okay. Sundain ko lang po sila. Type palista mga Bebe Love. Sundain ko lang sila ha. Ayan, type palista po, type palista. Huwag na pong aalis-alis ha. Yayain nyo na po yung mga katropa nyo po.
Mega love shoutout sa 6 million in the house na nagbi-BG dyan. Ayan, thank you for watching and thank you for visiting on my live. Type palista na po, type palista sa mga gustong sumali. Bababa ko lang po si ano ha. Yung si Grace O'Neil mamaya. Wait lang ha. 4 p.m. ready at 4. Aw. Ayun. Type palista na po. Ayun, may nang ano sa akin. Inaaya na ako. Lumabas daw kami ngayon. Nako naman yan. Pinagre-ready ako. May pupuntahan daw. Pinagre-ready ako. Mag-type na po kayo ng Bebe Loves Lensky. Nandyan ka pa po ba? Bebe Loves Lensky, Bebe Loves Jeff Mozo. Nandyan po ba kayo? Sa Sunday ako po yung mag-host ha sa ating team day. Sali po kayo sa Sunday. Ako po mag-host ng team day. So yung mga kasali doon is 30 up. 30 participants up. So, sali na po kayo at sabayan nyo po ako mga Bebe Loves ha. Kayo po yung aking mga priority doon. Oh my God! Mega love shoutout sa 125 million in the house. Anyari, bakit? Alaka. Ay, nandyan na pala. Nabuhay na ang baby ko. Ayan. Sige, wait lang. Ayan, mega loud shoutout. Ayan, dumami na tayo ngayon. Ang dami ng bisita natin. Wag daw ako lumabas. Sige, enjoy ko yan. Bumabawi yung baby love ko. Yung love ko talaga bumabawi siya sa akin. Love niya rin talaga ako. Buti pa siya hindi nang iiwan. Nawawala lang siya ng saglit, hindi siya nang iiwan. Bebe Loves, pasa mo yung link mo sa akin.
Love ko talaga to. Ayan. Pasa mo yung link mo sa akin, Bebe Loves. Ay, buti pa siya hindi ako iniiwan niyan. Nawawala lang yan ng pansamantala at bumabalik yan, gumagawa ng paraan para balikan at maghimagsik. Ano daw? Ay, nako naman yan. Ayan. Huwag pong mawawala ha. Ano tayo dyan? Steady put tayo dyan. Maghanda kayo mamaya. Mag-ano tayo. Noted na, Bebe Loves. Noted na, Bebe Loves. Nakuha ko na ang link mo and I love you. Thank you for coming back. Ayan. Grabe siya. Grabe talaga siya. Nanggugulat lang siya. Love niya ako. Hindi niya ako pinababayaan. Lalo na ngayon sa down na time ko. Ayan. Mega loud shoutout sa 204 in a million in the house. Mami Lingling. Hello, mega loud shoutout, Mami Lingling. Ayan. Mami Ling. Ayan na. Ayan na, ang naghihigante. Naghihigante yan siya, Mami Leng. Oo, Mami Leng, love ako niya. Naghihiganti daw siya. Dahil sa sobrang tagal ng pagkawala niya. Na-miss ko yung baby loves ko, Mami Leng eh. Hingi ka ng 3, Mami Leng. Mami Leng, hingi ka ng 3. Hingi ka na, Mami Leng. Kuha ka dyan, 3. Ayan. Type palista, mga Bebe Loves. Ayan. Diba? Palista na kayo. Baka matabunan kayo ng 200 million in the house. Baka matabunan kayo dyan. Kaya magpalista na po kayo. Nasaan na kayo? Ayan. Kuha ka ng 3 dyan, Mami Leng. Sa'yo na yan. Itira mo sa akin yung iba, ha? Ano daw? Ang dami naman, 1 million in the house. Ang dami naman. Very beautiful and very cute ng host namin. Oy, ay naks naman yan. Naku naman yan. Talaga ba? Talaga ba? Happy Eid sa inyo na nasa Middle East ngayon. Saan man kayong parte ng Middle East, Happy Eid po sa inyong lahat. Ayy! Love, Jeff, awesome. Ayan, tayo, palista na kayo. Asan na kayo? Ay, naku naman yan. Binubola ka lang tulad ng jowa mo. Wala akong jowa, Mami Leng. Dinispatsan niya ako. Pinagpalit ako sa may pera. Mami Leng, wala akong jowa.
Oo, wala akong jowa. Pinagpalit ako sa may pera, kaya okay lang yun. Yun, dinispatsa ako. Mahirap talaga pag wala kang pera. Ide-dispatsa ka. Sige lang ba? Ganon talaga ang buhay. Laban lang. Laban kay Lolo at laban dito sa Love Life. Kahit walang love life. Magkano ba kasi pera kailangan? Hindi ko alam, mamiling, bala kayo. Wala akong kinalaman dyan. Ano daw, ang totoong love, kahit walang pera, hindi yan iiwan. Nox naman. Sana all nakakaintindi at merong katulad mo mag-intindi, Bebe Loves Jack. O, so. Pera-perahan ang labanan. Opo. Perahan ang labanan. Pag hindi ka mapera, wala kang suporta, sasabihin sa'yo ganun. So, okay lang. Laban lang tayo, laban. Ganyan talaga pag, ganyan talaga pag hinahamon tayo ng pagsubok ni Papa God. So, laban lang. Yung kahit stress ka na, ngumiti ka lang. Dahil yon ang obligasyon mo everyday ng buhay mo dito sa lupa. Lumaban ka lang at gawin ang tama. Paano kung may anak ka na? Ayun lang. May anak nga ako, di ba? Tsaka isa pa, hindi naman ako nagpapabaya. Hindi naman ako nagpapabaya. So, okay lang. Okay lang kung i-deny or maliitin yung aking kabutihan. Iniiwan yan. Iniiwan talaga ako, mamiling. Ganyan talaga. Hindi bale nang iniiwan ka, basta wag mo pababayaan ang sarili mo at ang pangarap mo. Yun lang yung goal natin dyan. Yan. O, diba? Humuhugot tayo. Yung mata ko eh. Ayan. Thank you, Bebe Loves. Basta, babawi kami sa'yo, Bebe Loves. Oo. Kakarating ko lang dito. Isang buwan pa lang ako dito. Wala pa akong gaano kalaking pera. Yes, may pera ako. Pero, hindi ko pwedeng ipadala lahat dahil pag ako ang nawalan dito, pag ako ang naubusan dito, sinong tatakbuhan ko, 'di ba? Sino ang aalalay sa akin? Lalo ngayon nagkakasakit ako dahil sa sobrang stress dito, sobrang pagod sa araw-araw na duty na kulang sa pahinga, ganun. Sinong tutulong sa akin pag ako naman ang nawalan dito, 'di ba? Yun lang yon. Kaya mahirap lang siguro talagang unawain kapag hindi kapag yung taong sarili lang ang iniisip. Busilak ang kalooban nyo. Ang busilak ang kalooban mo. You deserve someone better. 'Di ba? Ay nako, wag mong i-mention 'yan. Baby Loves Lensky. Baby Loves Lensky wala ako dyan. Baby Loves Lensky, ikaw talaga. TY ate. TY ate Baet. Ayan. So, sa Sunday po ako po yung mag-host sa team day natin. So, samahan nyo po ako sana. Sunday, ako yung mag-host. Aalagaan ko yung mga yan. Binura ni Baby Loves Lensky. Kahit hindi mo naburahin yun, okay lang. Totoo naman yun, Baby Loves. Yun yung usapan eh. Yung pangarap ang uunahin. Yung mga bubuuing pangarap ang uunahin. So, paano magagawan ng paraan yon at papaano natin mauumpisahan
kung labas lang ng labas ang perang na hahawakan. Ayan. So, goal-oriented tayo at push lang natin yan hanggang sa makamit ang ating mga goal. Asan na kayo? Nagchichikahan na lang tayo dito. Nagdadramahan. Asan na kayo? Type palista na. Tawang-tawa ka, Baby Loves Jeff, ah. Type palista na kayo. Ano ba? Ayan. Naaya ako ng mga love ko. Hello, mega love shoutout sa iyo, Bebe Love Sian and Princess. Type palista na po, Bebe Love. Ayan. Type palista na po, type palista. Thank you sa patamsak, Sian and Princess. Ayan. Mega love shoutout sa iyo dyan. Mega love shoutout. Okay. Ayain mo na po. Anong team ka, Bebe Love? Oo. Buti pa nga yung mga nanonood. Buti pa yung mga nanonood. Pag ramdam nila na masama yung ano ko. O na may dinaramdam ako. Nandyan yan sila para palakasin ng loob ko. Team delete? Bakit team delete? Wala ka bang team, bebe? Bakit team delete? Sian and Princess. Kung wala kang team, sabihin mo na sa akin nang ipasok kita sa aking team. BLCS? BLCS? Hindi yata sa PNTM yan, kaya pwede pa kitang ipasok sa team ko po. Kung gusto mo. Okay, sige, Bebe Love. Hello, mega loud shoutout. Ayan. Tumatambay po yan sila para suportahan tayo. Mega loud shoutout sa 300 million in the house. Ayan, mahalin niyo si Hosa. Kasi sinusuportahan po kayo. Nandyan po sila para suportahan tayo, mga love. Ayan, type palista na mga bebe. Huwag na pong umalis ha. Naantay pa po natin sila. Antayin natin sila ha. Ayan. BLCS? Sino kaya yun? Sino si BLCS? Hindi ko yata ano siya. BLCS? Sige, try ko i-search. Sino yung team leader mo, Bebe Loves? Ano yun? LBCS. Okay, titignan ko, Bebe Loves, ha? Okay. Okay, nakilala ko na. Okay, kita ko na. Okay, sige. Noted na to siya. Okay, noted na siya. Nasa applying pala siya. Kaya ngayon ko lang nalaman. Okay, noted, Bebe Loves. Noted. Thank you sa pagpapaalam po. Thank you po sa pagpapaalam. Applying pala siya. Kaya hindi ko alam na kung ano yung pangalan. Okay, good. At meron tayong bagong Baby Love. Ayan. Huwag na pong aalis ha, mga Baby Loves.
BLCS. Nax naman, ang ganda ng ano niyan, ang ganda ng pangalan ng kanyang channel. Ay, LBCS pala. Bakit ba BLCS? Bakit binabaliktad ko? May sariling mundo yung dila ko. Anyway, mega loud shoutout sa inyong lahat dyan. Wait lang natin yung iba ha. Kaya lahat ng PNPM pinupuntahan ko. Opo. Ano talaga, mas maganda pa talaga po na umiikot kayo. Hindi sa iisang host lang. Hi, Bebe Loves Kaaro Official Vlogs. Type palista po, Bebe Loves, kung gusto mong sumali, Bebe. Ayan, type palista po. Ay, naku naman, naibaba ko tuloy. Ay, naku naman yan, wait lang. Ayun, nagkamali na pindot ko. Type palista po, type palista. Thank you for coming, Bebe Loves Kaaro. Mega loud shoutout sa'yo dyan. Type palista na po. Thank you, Kaaro, Bebe Loves. Totoo yan, Princess. Dapat po talaga umiikot kayo kung gusto nyong lumaki kaagad ang channel nyo. Actually, ako dati nasa nasa 3 hanggang 6 na LS po yung sinasalihan ko. Kaya mabilis din po lumaki yung channel ko, lalo pa inabutan na kayo ni Lolo ng kanyang pag-update, kaya medyo mabagal talaga magpalaki ng channel ngayon. Pero push lang kayo ng push. Go lang ng go, sali lang ng sali. Opo. Ganon yung secret para lumaki ang channel. Anong channel? Yung gaming? Yung gaming? Okay po, noted po yung gaming. Maganda nga lahat puntahan ako. Problema ko yung oras, malaki gap sa Pinas. Saan ka, Bebe Loves? Saan ka sa abroad? Grace O'Neil, saan ka sa abroad? Di naman kasi ako nag-push ng channel ko dati. Actually, ako yung channel ko, magtatatlong taon na siya. Ngayon ko lang siya pinush. Kaya ngayon lang din siya nakagraduate. Opo. Kasi dati nasa trabaho ako. Sobrang tutok ako sa trabaho. Kaya wala akong panahon para sa channel ko. So, nag-a-upload lang ako ng mag-a-upload ng mga videos. Ayun. Ayun, mega loud shoutout sa'yo, Raynon. Opo, sige, Bebe Loves, Kenchan. Ay, Raynon pala. Raynon ba o ang ililista ko or Kenchan? Ay, wait lang ha. Raynon. Ayan. Type palista na po. Nasa Europe ka? Saang part ka ng Europe, Bebe Loves? Wow naman yan. Sana all nasa Europe. Matagal na ako sa YT pero di ako nakikipagdikitan dati. Kaya pala. So, dapat pala, yun yung regret ko rin. Pareho tayo ng regret. Kung dati naging masipag ako at nakikipagdikitan ako dati, siguro ngayon nasa na rin, hundreds na thousand na rin ang aking followers. Kasi hindi ako masyadong active dati. Pero ngayon, na-realize ko na totoo nga pala talaga na pag naging YouTuber ka, ipupush mo talaga ang dream mo at ang career na pinasok mo. Opo, ipupush mo talaga siya. Kasi wala pong YouTuber na lumalaki ng tambay lang.
O kaya, lalaki lang na hindi mo kailangang makipagdikitan, ganon, wala. Lahat po kasi ng YouTuber na nagbabayad po yung mga yon, yung mga malalaking YouTuber, nagbabayad po yun, yung mga yon, or may kapalit po yung kanilang ng kanilang channel para lumaki. Oo, kaya yung karera nyo po bilang YouTuber ay dapat i-push talaga pala. Ganon yung natutunan ko sa mundo ng YT. Opo. Tamsak lang kay Kenshan Bebe Loves. Okay, noted Bebe Loves. Opo. Noted na yan, noted. Ireland, Europe. 7 hours gap sa Pinas time. Ireland, 7 hours? So, parang katulad lang din pala dito kasi 6 hours lang po ahead ang Pinas time dito din sa Saudi. So, magka-time lang pala tayo, Bebe Loves. 1 hour gap lang din sa atin. So, ayan. Pag sumali ka dito sa akin, Bebe Loves, kasi yung time mo at ang time ko parang magka-ano lang din siya. Ayan. Type palista na po kayo. Asan na kayo? Asan na kayo? Okay. 7 minutes left. Mag-start na po tayo. Pasusundin na lang natin or pahahabulin. Hapon na dyan, morning dito. Dito morning pa rin eh. Morning pa rin dito. 10:30 dito. Ay, 10:03 dito ngayon. For sure sa Pinas, nasa 3:03 na sa Pinas. Hello, mega loud shoutout sa'yo, Sandy37, Pinya Floor. Pwede pa habol. Opo. Opo. Lista na kita, Bebe Loves. Joysa. Joysa 30, Pinya Floor. Ayan. Mega loud shoutout sa'yo, Bebe Loves. Okay. 5 minutes left. Magsisimula na tayo. Wag na pong aalis ha. Maging active po sa top chat. Maging active po kayo dyan sa comment section. Sa top chat natin. Para alam ko po na nandyan lang kayo. Opo. Sian and Princess. Nalista ka na po. Nalista ka na, Bebe Loves. Madam, di po yung isang link ko, Joy sa Pinaflor. Ano daw? Madam Pedi po yung isang link ko, Joy sa 31 Pinaflor. Sa Creed Key Vlogs, hello, mega loud shoutout sa iyo, Rins Tejares. Mega loud shoutout sa iyo, baby. Ayan, sali ka na, baby. Opo, 31. So, ayan, 31 yung ating ilalagay, hindi 30. Joy sa 31, Pinya Floor. Okay, Bebe Loves, noted. Hello, Bebe Loves. Rins Tejares. Mega loud shoutout sa'yo dyan. Ayan. Type palista na po. Type palista sa gustong sumali. Alam ko yan na ikaw yan, Bebe Loves sa Creed. Ikaw yan si Rins Tejares. Love, love. I-push nyo lang yung inyong career na pinasok sa YouTube. Kasi hindi po kayo mamomoni kung hindi rin po kayo nagpo-push ng channel nyo. Hindi nyo minamahal. Kumbaga, kung nanghihina kaagad ang loob nyo dahil lang sa lagas, ay syempre, hindi rin po kaagad yan mapopromote ang inyong channel at mamomoni. Kaya, every time na may lagas po kayo, okay na okay po yan. Ibig sabihin, love-love kayo ni Lolo, napapansin niya ang inyong galaw. Haha, bagong account mo yan? Okay, pati ikaw i-push ko. Aray, baka pati ako mamiling. The Incredible Jared. Yan po ba ang iyong main channel? Ano po ang iyong ano po ang iyong tawag nito? Main channel, Bebe Loves, at anong team ka, Incredible Jared? Opo, lahat po ng lagas, ang meaning nun,
nilalablab na kayo ni Lolo, nire-recommend niya na at inoobserbahan ang channel nyo. Kaya kung hindi po kayo magpupush at panghihinaan kayo ng loob dahil lang sa lagas, nako naman yan, ba't pa kayo nag-YouTuber? Ano? Yung bilang YouTuber po, ang career nyo dyan is lifetime po yan. Kaya dapat mas maging masipag. Okay, Bebe Loves, that's the Incredible Jared. Ipapasok po kita sa aking team ha. Mag-message ka po sa akin, Bebe Loves, the Incredible Jared. Mag-PM ka po sa akin para mapasok po kita sa aking team. Ito po yung aking link. Yung link ng ano ko po ng Facebook ko po, ito po. Binabalik po yan ni Lolo. Oo, binabalik ni Lolo yun. Ano man ang lagas nyo, ilan man ang malagas sa inyo, binabalik yan ni Lolo paunti-unti. Kaya wag nyo pong papansinin ang lagas. Join lang ng join. Hello, mega loud shoutout sa iyo, baby. Mahal ko, nonon. Mega loud shoutout, Ate Celia. Thank you sa patamsak. Nako naman yan. Thank you, thank you. Ayan. Binabalik po yan ni Lolo. Wag po kayong panghinaan ng loob. Wag po kayong magpapatalo sa lagas. Dahil kung lagas ang inyong dadamdamin, lahat po ng YouTuber ay nalalagasan. Million man ang subscribers, nalalagasan po yan. Kaya dapat po, push pa rin ng push. Ayan. The Incredible Jared, mag-PM ka sa akin, Bebe Loves, ha. Ipapasok na kita sa aking team. Incredible. Mag-PM ka sa akin, Bebe Loves, para hindi ka po single. Incredible. Ako po, lagi po akong nalalagasan araw-araw din. Pero di po ako humigive up. Not because host ako, but because kinakarir ko ang aking karera na bilang YouTuber. Kaya push lang kayo. Ayan. Ano daw, parang jowa lang. Oo, laban lang. Parang jowa lang yan. Kahit gano ka o kahit ilang beses kang iwanan, laban lang. Hello, mega loud shoutout sa iyo, Bebe Loves Katrina Obar. Napaka-sexing babae. Nilalang at mahal ng Panginoon. Ayan. Blessed na blessed yung babaeng yan. Babae ka para sa akin, kaya okay yan. Mega loud shoutout, future wife. Thank you for BG dyan. Ando Republic, hello. Ayan. Oo, sige, Bebe Loves, Rains Tejares. Sakrid ang aking isusulat. Sakrid Key Vlogs. Ayan. The Incredible, mag-PM ka po sa akin, Bebe Loves, ha. Lahat po ng lagas nyo, binabalik ni Lolo ya. Don't you worry, mga Bebe Loves. Katrina Obar, Bebe Loves, thank you for coming. Okay, magsisimula na po tayo. Mega loud shoutout sa 253 million in the house. Good afternoon, good afternoon. Ayan. Ayan, baka lumabas yung ating balon-balunan atay at ano. Oo, nakita ko dream house mo, ang ganda. Ikaw ang mag-ano doon. Ikaw ang magmaman doon. Alam mo na yan, ipapagawa ko yon. At syempre dahil expert ka sa glass, oo, alam mo na yan. Ayan, magsisimula na po tayo. Makinig po, makinig ng mabuti. Makinig po ng mabuti. Sasabihin ko na po ang ating mechanics at makinig po ng mabuti. Andyan ka pa ba, Bebe Loves? Oo, sige, Bebe Loves Raynon. Oo. Naandyan ka pa ba, Bebe Loves Jared? Magparamdam po. Huwag pong aalis para hindi na po tayo matagalan. Bebe Loves Jared, nandyan ka pa po ba? Ayan, magsasabi na ako ng mechanics natin ha. Makinig po ng mabuti. Okay, andyan daw siya. Thank you, thank you. Huwag ka lang aalis, Bebe Loves. Eto na.
Ang mechanics po natin, good afternoon po sa inyong lahat. Ako po ang inyong host for this afternoon or for today, Biyaherang Ilongga. So, ang inyo pong gagawin ay makikipag-cooperate sa akin bilang host ninyo at mamahalin ang inyong mga kadikitan. Maging honest po tayo sa isa't isa at wag po tayong mandadaya. Okay po? Lahat po kayo ay ilalapag ko dito. Channel link nyo po ang ilalapag ko. Every time na may ilalapag akong link, ang unang-unang gagawin nyo lang po ay pupuntahan nyo at kukuha kayo ng isang video niya or pupunta kayo sa isang video niya at manunood kayo ng 2 minuto. Okay po? Kayo po ang pipili ng video na panonoorin nyo. Yung pinaka-latest man dyan ang pinaka-maganda. So, 1, 2, 3, 4. Dyan lang po kayo. Pipili po kayo dyan ng panonoorin po na video. Okay, Bebe Loves Ninja ni MJD Arsenio. Opo, ililista na po kita. Makinig po sa mechanics ha. Every link po na aking nilalapag ay channel link po iyan. So, ang gagawin nyo po ay kukuha kayo or pupunta kayo sa isang video nila. Manonood kayo ng 2 minuto. Magko-comment po kayo ng 10 words pataas related sa video na inyong panood. Maging honest po tayo sa isa't isa ha. Okay po? Maging honest po tayo. Walang lumalaki na channel pag hindi ka po honest. Okay? 10 words pataas. Dudugtong nyo po palagi ang Biyaherang Ilongga. Idudugtong nyo po yung Biyaherang Ilongga sa dulo ng inyong comment. Okay? After nyo po mag-comment, sorry. Sorry. I-like nyo po yung kanilang video. I-like nyo po ang kanilang video. Ayan, natuyuan tuloy ang aking lalamunan. Okay, ilalike nyo po ang video nila. And after nyo po ilike ang video nila, saka pa lang po kayo magsasubscribe, bell all. Lagi nyo pong gagawin na magbe-bell all po kayo. Ang ninja nyo po, 1 beses nyo lang po yan maibibigay sa inyong kadikitan. Kaya wag nyo pong ipagdadamot. Okay po? Okay, mag-charge na po, mag-charge para hindi po mawala sa listahan. Mag-charge po kung lobat po. Nangangati lalamunan ko. Hello, Mapol. Okay, palista na po kayo dyan. After nyo po mag-subscribe bell all, saka po kayo babalik kay host, sasabihin nyo po ang title ng inyong pinuntahang video at dudugtungan ng P kung bagong dikit at M kung lumang dikit. Like for example, ang title po ng video na inyong pinanood at kinomentohan ay namasyal sa kanto. Ayan, namasyal sa kanto. So, yung pagbalik nyo dito sa akin, sasabihin nyo po sa akin yung title ng video niya. Like, for example, namasyal P kung bagong dikit. Namasyal M kung lumang dikit. Okay po? Namasyal M kung lumang dikit. Namasyal P kung bagong dikit. Okay? Lahat po ng link na aking nilalapag ay pupuntahan nyo po ito. At lahat po ng inyong mga link ay ibababa ko. Naaayon sa pagkakasunod-sunod ninyo sa listahan. Okay po? Ang sino mang umalis, after ko po na ilapag, ay ilalapag ko po ulit para bawian ng banana. Kung nagets nyo po ang ating mechanics, mag-type na po ng let's grow. Kung nagigets nyo po ang ating mechanics, mag-type na po ng let's grow. Thank you, Bebe Loves Josh, sa patamsak. Ayan. Marjorie Clan, sige po, ililista na kita ha. Huwag kang aalis, bebe ha. Type na po ng let's grow kung nagets nyo po ang ating mechanics.
Thank you sa patamsak, Bebe Loves Jennifer. Type palista na po sa mga gustong sumali. Thank you sa patamsak, Bebe Loves Jennifer. Hello, mega loud shoutout, Kuya Kasemplang. Ayan, type palista sa lahat ng gustong sumali. Ayan, kuha tayo ng login link ha. Pupuntahan nyo po yung isang video na mapapanood nyo. Yung video po ha, yung video tapos babakasan nyo po. Panonoorin ng 2 minuto at babakasan. Login 1. Ayan, login 1 po, login 1. 10 words pataas po ha, yung bakas nyo po. Dugdugtungan ng Team Biyaherang Ilongga. Puntahan nyo na po, puntahan nyo na po. Thank you kaya Kasemplang. Puntahan na po ang lating login link po. Jepoy Amors TV, Bebe Loves, lista ka ba na akin? Nandyan ka ba, Jepoy Amors TV? Dugtungan po ng Team Biyahera ha, mga Bebe Loves. Manood po 2 minuto, manood ng 2 minuto. May orasan po ako dito. Dalawang minuto mga Bebe Loves ha, 2 minuto na panonood.
2 minuto po mga baby loves ha. Maawa tayo sa mga channel ninyo kung hindi nyo rin lang susundin ang mechanics. Okay po. Jared, baby loves, Jared, mag-PM ka po sa akin, baby loves, Jared, ha? Pasok kita sa team ko mamaya. Nood po mga baby loves, ha? Ten words po, 10 words, pataas, ang bakas. 10 words po. Baby Nonon, nandyan ka pa, mahal. Bakit lumang dikit mo na siya, bebe?
Bebe Jared, lumang dikit mo na siya po. Dikitan nyo po ha, dikitan. Mga bebe loves, dumikit po kayo. Hi, Bebe Loves Lodi! Jemayel Perez, mega loud shoutout sa'yo dyan! Hello, hello! Thank you sa patamsak, Bebe Lodi! May balita ako sa'yo, Bebe Lodi. May balita ako sa'yo mamaya. Hello, Chicago with love. Mega loud shoutout sa'yo dyan. Uy, bagyo yan ah. Nako naman yan. Bebe Loves, Lodi. Ibang bagyo to. Kakaibang bagyo. Sirang-sira. Wasak na wasak.
Opo, pwede pa. Habol ka po. Ano po ang iyong main channel? Chicago with Love. Kuya Toto Mel, ikaw ba yan? Kuya Toto Mel? Kuya Toto Mel, ikaw po ba yan? Opo, habol ka po. Ano oras ba? Pagkakasay ka makaalis? Sige, Derek, maglilinis ako ng katawan. Ano lang? Hindi na tulungan ko ng daming words ng mga siya. Ah, sige, Bebe Love sa Toto Mel, ilista na po kita. Ha? Ano lang? Ayan. 10 words pataas po, please po. 10 words pataas. Hindi ko po kayo minimension pero sana po ay sumunod kayo sa mechanics natin ha, mga bebe. Sige, Derek, bye-bye. Maging active po sa top shot ha, para alam ko po na nandyan lang kayo ha. Maging active sa top shot. Ano daw? I miss you, Baby Loves Generesa. Nandyan ka pa ba? Baby Loves Generesa, nandyan ka pa po? Nako naman yan. Baby Loves Generesa, nandyan ka? Oh, love, love. Na-miss kita, bebe.
Dinadalaw kita sa LS mo. Dinadalaw kita kahit di ako nagpaparamdam. Love kita. Laging nagpa-pop up sa ano ko. Pagka pop up na magla-live ka na, go ako, nandun kagad ako. Kahit di ako nagpaparamdam. Opo. Nandun ako kahit hindi ako nagpaparamdam. Nagbababad ako ng isang cellphone ko para sa'yo. Kahit silent lang. Sinasilent ko lang kasi nasa work ako. Love kita, di ba? Akala mo ba nakalimutan na kita, bebe? Never yon. Ako yung tao na pagkaibigan mo ako, kaibigan talaga kitang totoo. Matuturing mo akong kaibigang totoo kapag ako kinaibigan mo. Kaya, hindi kita kinakalimutan, bebe loves. Ayusin ko muna. Ayusin ko muna yung relo ko. Tinatanggal-tanggal ko to para mag-charge eh. Salamat, Madam Pretty. Sasali ako sa iyo, sa inyo pagkatapos ko ng raffle. Wow naman. Sa Sunday, Bebe Loves, ako po yung mag-host sa Team Day. Sana naandun ka, Bebe Loves. Sana naandun ka po. Sa Sunday po, ako po ang mag-host ng Team Day. Opo. Kita-kits tayo, bebe, ha? I love you too. I love you, bebe. Love ko kayo. Lahat kayo. Kahit po makagraduate po kayo ng 1K, bisita pa rin po kayo sa mga taong naglalab-lab sa inyo. Okay po? Kahit makagraduate kayo ng mga 1K, wag po kayong makalimot na bisitahin ang mga taong naglalab-lab sa inyo. Kasi sila din po, hindi po sa lahat, pero like sa akin, love ko pa rin kayo kahit naka 1K na kayo at hindi na kayo masyadong nandito sa akin. Every time nagpa-pop up ang ano niya, pinapanood ko pa rin yan. Ayan, Kabagis TV, sali ka na, bebe love. Sino nga to? Santos. Bebe love Santos, sali ka na po. Bombay Santos. Ayan. Ano daw? Sige, Madam Pretty, bukas naman Grand LS ko, may sakit nga ako now. Naku, pagaling ka, bebe. Habol ka na dyan, Kabagis, sa lahat ng link na nasa taas po. Habulin mo na po. Habulin mo na po yung pinaka-link na nasa taas po. Mega loud shoutout sa 325 million in the house. Ayan. Puntahan nyo na po. Puntahan. Ano daw? Congratulations at doon ako tatambay bukas sa Grand LS mo. Isang cellphone ko itatambay ko sa'yo kahit hindi ako magparamdam, bebe, ha? Kasi nasa trabaho ako sa time na ano mo. Pero don't worry, nandun ako, bebe loves, generesa. Mararamdaman mo presence ko doon. Tatakuan, mega loud shoutout sa'yo. Sige po, habol ka po, nasa taas po. Tatakuan. Ayan, na-miss ko to din, si Bebe Loves. Tatakuan, habol ka na, Bebe Loves. Nalista ka na po. Love. Kahit 1K kayo, ha, huwag niyong kalilimutan mga love niyo na host, ha. Opo, sige po. Habol na, Bebe Loves. Ano daw? Pasaway. Ayan, habol mga bebe. Ayan, sa pinakataas na link. Iiwanan kayo ng mga jowa nyo, pero yung mga host na nagmamahal sa inyo, nandyan lang yan. Hindi yan sila nawawala. Mama, Bebe Loves Generesa, mama.
Ano daw? Oo naman, Madam Pretty, isa ka sa taong di ko kakalimutan. Love, love talaga. Pasaway. Pasaway tayo ha, pasaway. Manood ha sa kanilang video. 10 words pataas po. Yung iba po, wala pong Team Biyaherang Ilongga na dugtong sa kanilang bakas. Dugtungan nyo po, dugtungan nyo. Dugtungan nyo po ng Biyaherang Ilongga sa dulo ng bakas. Okay po. Oh, it's you. No, it's me. No, it's me. Habol kayo mga bebe, habol. Nakikita ko po ang bakas nyo ha. Haba-habaan nyo po. Dikitan nyo po. Dikitan. Dikit-dikit po. Dikit-dikit. Huwag pong mag-social distancing mga baby loves. Mahalin nyo po ang inyong kadikitan. Opo. Mahalin nyo yung mga kadikitan nyo mga baby loves. Believe naman ako sa'yo baby loves. Ayan. Kahit saan po kayong lupalop dyan mapunta, nakikita ko po mga comment ninyo. Multitasking po palagi si host. Opo, multitasking si host. Love, love ko kayo. Ayan, nakikinig lang ako, Madam Pretty. Love, love you. Masakit ulo mo, pagaling ka na, baby loves. Uminom kang maraming tubig. Magpahinga ka ng tama ng mga saktong oras po. Huwag pong masyadong magbabad sa computer or sa mga gadgets. Huwag masyadong magbabad. Lalong masakit ang ulo mo. Lalo pong sasakit yan kapag nagbababad ka po. Magpahinga ng maayos, bebe. Asa na yun? Mega loud shoutout sa mga OFWs din natin na mga viewers dyan. From London, meron tayo dyan na, saan ba tong isang to? Nasa Scotland, meron din tayo dyan nasa Europe, Ireland, nandyan sa Riyadh, Saudi, nasa Dubai. Mega loud shoutout sa inyong lahat, mga bebe loves. Marami pa bebe. Malaki pa yung watch hour ko na kulang. Pero okay lang yan. Hahatak lang tayo ng hahatak. Malaki pa bebe yung watch hour na kulang. Kulang-kulang. Kulang na kulang ang buhay. Ayan. Lahat po pala kayo ay meron po kayong play all sa akin ha. May play all po kayong lahat sa akin. Lablabin nyo po, lablabin nyo po. Yung iba hindi dumidikit ng maayos. Dikit kayo ng maayos ha, dikit-dikit po. Huwag nyo pong ipagkait ang inyong nag-iisang bagong ninja. Huwag nyo pong ipagkait. Dikitan nyo po, mahalin nyo yung mga kadikitan nyo. Mahalin nyo po.
I ain't looking for another. Lima pa lang yung dumikit kay Benistal. Lima pa lang po yung dumikit kay Benistal. Dikitan nyo po. Dumikit po kayo, dumikit. Lima pa lang po ang dumikit kay Benistal. Dumikit po kayo. Huwag nyo pong ipagkait ang inyong mga ninja ha. Kung ano-ano yung tinitignan ko dito. Naghahagilap ako ng makakain. Dalawang minuto po, 2 minuto. Dalawang minuto mga bebe ha. Ay, bakit ganun? May nakita akong may nabasa akong meron akong nabasang comment dun sa pero hindi nyo kasama. Sa isang nilapag ko. Mapanglait siya, ba't ganun? Tararararan, tan, tararararan, tan. Organic lang tayo dito, organic. Huwag na pong ipagkait ang inyong mga subscribe sa kanila po ha. I-bell all nyo po, i-bell all. Love kita. Para gitawa na'y lain pa. Gugma ko kanimo. Murag ka na aso-aso.
aso. Yung iba, hindi po maglalablab. Lablabin niyo po yung mga binababa ko. Nakikita ko po yung galaw niyo. Aso, aso. Cool na gid kaayo. Sino daw yan? Anong SW? Still watching? Sige, habol ka lang, Bebe Loves Lensky. Tamsak Raid Team Biyaherang Ilongga po ang sasabihin dito, mga bebe. Tamsak Raid Team Biyaherang Ilongga po ang sasabihin dito. Oo, sige, Bebe Loves, Lensky, habol ka po, ha. Ayan, Tamsak Raid Team Biyaherang Ilongga. Ay, pag nag-login to tayo, ay ano na po tayo, ha. Sunod-sunod na po kayo kaagad nun, right after ng login to natin. Tamsak Raid Team Biyaherang Ilongga po ang sasabihin, ha. I-like nyo po yung video nila. Yung iba hindi nagla-like. Full pack po palagi. I-like nyo po yung video nila, ha. Bagay sa akin nakapungos ang buhok. Ganan? Sige na nga lang. Tali ko na lang buhok ko. Ma'am, bagay sa'yo nakapungos ang buhok. Sige, tali kong buhok ko. Asa na ba yun? Habol ka na dyan, habol. Kabagis, habol ka po sa lahat ng nilalapag ko. Hindi kita lalapag mamaya pag hindi ka po nakikita. Ako ma'am, pure Ilonggo, ari ko di Iloilo now. Ako pure man ko nga Ilonggo, taga Negros man ako. Taga Negros ako, Bibi Loves. MJD Arsenio.
Puntahan na po, puntahan na po. Sali po kayo sa mga host ninyo ha. Magpalista po kayo sa inyong mga team leader para po 'yan sa para po 'yan sa ating Sunday team day. Ako po ang mag-host at magpalista po kayo sa inyong mga team leader. Okay po, para makasali kayo sa ating team day sa Sunday ha. Okay po, lablabin niyo po ako sa Sunday. Ay, grabe naman to. Tantanan mo nga ako, Baby Loves Generesa. Tantanan mo ako, Baby Loves Generesa. Love kita. Sino pa ba? Lablabin niyo po, lablabin. Dugtungan niyo po ng biyaherang Ilongga sa dulo ng bakas niyo. Okay po? Dugtungan niyo po ng biyahera. Bakit lumalabas ba puwet mo, Baby Loves Generesa? Ba't ka nahihiya? Lumalabas ba puwet mo, Baby Loves Generesa? Ba't ka nahihiya? Ayan. Your love, dancing, no more, no more. Madam Pretty talaga. Oo nga. Hello, mega love shoutout sa inyong mga Bebe Loves from Team Gilbert. Gaganti po kami sa inyo. Thank you, Bebe Loves Gilbert. Lipat po kayo right after kay Bebe Loves Gilbert. Pag gusto nyo pa pong mangisda, lipat po kayo sa akin right after kay Bebe Loves Gilbert. Pagtapos nyo na po kay Bebe Loves Gilbert. Thank you po. Pag gusto nyo pa pong mangisda, lipat kayo sa akin ha. Thank you. Patamsak po kayo, patamsak. Ayan. Thank you. Love. Hello, mega love shoutout Chris Jen TV, Tamsak Dan Host. Thank you. Mega loud shoutout sa'yo dyan. Lipat po kayo right after kay Bebe Loves Gilbert, ha? Ayan, gaganti kami. Gaganti kami. Lipat po kayo right after kay Bebe Loves Gilbert, ha? Thank you, Bebe Loves Gilbert. Love you. Mwah.
Hamstock, Raid, Pindihan. Ito. Mag-ano tayo sa kanila. Okay, lipat po kayo right after kay Bebe Loves Gilbert. Thank you. Ayan, sugurin nyo na yan. Lablabin nyo na yan. Okay, si Kuya 2. Opo, ililista na po kita. Ayan, lablabin nyo po yan. Si Kuya 2, opo, ililista na po kita. Habulin mo po ang nasa link na nasa taas po. Si Kuya Bebe Love, sabulin na po yung nasa taas na lista na po kita, ha? Palagdas music. Ayan. Okay. Hindi nyo pa po dinidikitan yung ating Bebe Loves Benistal. Anong nangyayari? Hindi kayo dumikit. Hindi po dumikit yung mga karamihan. Marami po kayo dito. Dumikit kayo, dumikit. Bababa ko ng paulit-ulit yan. Kapag hindi kayo dumidikit, dumikit kayo. Okay, dumikit po kayo. Please lang po, dumikit po kayo. Dikitan nyo po. Huwag nyo pong sayangin ang inyong pagpunta sa kanilang channel. Dikitan nyo po. Dikitan nyo po. Ito Benistal. Hindi po dinikitan ng maayos. Ano ba? Magmahalan kayo. Magmahalan po kayo. Nandito po kayo sa YouTube para bumuo ng mundo nyo sa YouTube at the same time ay para po magkaroon kayo ng mga bagong kaibigan. Kaya dikitan nyo po sila, ha. Huwag po ninyong ipagkait ang inyong mga channel na gamit ngayon. Okay, next tayo. Pag nagpa-present po ako, magsalita na po kaagad kung naandyan, ha. Mag-present po kaagad kapag nagtawag ako ng pangalan. Grace O'Neil. Naandyan po ba? Lablab pala to si Grace O'Neil. Ang laki-laki na ng bahay. Grace O'Neil. Lablabin po namin kayo. Mag-present na po. Dikitan nyo po, para hindi po paulit-ulit ang lapag ko. Dikitan nyo po. Ayan. Next tayo kay Grace O'Neil tayo, ha? Lablabin nyo to, lablabin. Ayan, tignan nyo si Grace. Ang laki-laki na ng bahay niyan. Hindi po yan tumitigil sa pangingisda. Kahit anong lagas ni Lolo. Gamitin nyo po siya bilang inspirasyon po na mas maging masipag po kahit gaano kalaki o kaliit ang inyong bahay. Sumikap pa rin po kayo makipagdikitan sa LS po, okay? Lablabin nyo po yan, Grace O'Neil. Huwag pong susuko kahit anong lagas. Grace O'Neil tayo.
Oo, salamat host, laban lang. Opo, tama 'yan, laban lang talaga. Wag kayong bumitaw sa inyong mga karer na pinasok bilang YouTuber. Next tayo kay Jeps Awesome tayo, kaya mahalin nyo po yan. Si Grace O'Neil muna, si Grace O'Neil. Tararan, tararan. Jeff tayo, Jeff. Mag-present po, Jeff Awesome. Jeff tayo, Jeff. Mag-present po. Ow. Ow, ow. Dikitan nyo po, dikitan. Daran, daran. Eleven lang po yan si Jeff ha. Mahalin nyo po yan. Virgin na virgin ang kanyang channel. Ay. Virgin po yung channel ni Jeff. Mahalin nyo po. Okay lang, Bebe Love, sabol ka lang. Nalista ka po si Kuya, nalista ka po. Si Kuya 2, nalista ka po. Habol ka po sa lahat ng nilalapag ko po. Kung mga wala pa po kayong team, magsabi na po kayo sa akin ha. Pasok ko po kayo sa aking team.
Sa mga walang team dyan po, magsabi na po sa akin at mag-PM po sa akin. Para mapasok ko kayo sa aking team, ha? Next tayo, Joyza, 31, Peñaflor. Mag-present po. Next tayo, Joyza, Peñaflor, Joyza 31, Peñaflor. Joyza 31, Peñaflor. Mag-present po, bebe. $154. Naka-record po sa akin ang mga subscribers nila, kaya mahalin nyo po sila, ha? Joyza 31 Peñaflor, mag-present na po. Ikaw na ang aking nilalapag. Ay, sorry, mega loud shoutout sa iyo, Bebe Loves Malia. Opo, Jingay. Opo, sabihin na po ang iyong main channel. At kaninong team ka po. Mega loud shoutout sa iyo, Bebe Loves Malia. O, kanina ka pa ba? Di ko napansin. Oo, sige, Bebe Loves, Jingay. Habol ka na po. Habol ka po, nandyan po sa taas po, ang pinaka, sa taas. Bebe Loves Jingay, Bebe Loves Oragon, Bicolana. Habol po, nasa taas po, nasa taas. Pinakataas po. Habol po, nasa taas po. Ang pinakataas na link. Titignan ko kung sino yung pinakataas na link. Ilalapag ko lang yan mamaya kung sino pa yung hindi ko na dyan, ha? Andyan. Si Benice, punta kayo kay Benice. Jingay, habol ka, Bebe Loves, and Bicolana. Habol na po sa link. Nandyan po sa kay Benice po, kay Benice, ang pinakamataas na link. Kay Benice po yung pinakamataas na link, nandyan. Oo. Habulin niya po, habulin niya. Tonight. Hala, si Generesa, Bebe Loves, ikaw talaga, magpahinga ka nga dyan. Generesa, magpahinga ka dyan, kukurutin kita sa singit.
Generesa, magpahinga ka dyan. Kukurutin kita sa singit. Generesa, pahinga ka. Next tayo, The Incredible Jared. The Incredible Jared. Mag-present po, mag-present po. The Incredible Jared. Mag-present po, Baby Loves. Baby Loves. Baby Loves, mag-present po, The Incredible Jared. 267. Ayan. Mag-present po, The Incredible Jared. Okay. Baby Loves, mag-PM ka na sa akin ha, para ipasok kita sa aking team ha. Love kita at hindi ka na maging single dyan. Okay po. The Incredible, mag-PM ka sa akin, bebe ha. Ayan. Puntahan nyo po, wag nyo pong pupuntahan ang nakapangalan sa inyo na link. Thank you, Baby Loves Josh Manson. Huwag nyo pong pupuntahan ang nakapangalan sa inyo na link. Ipagkatiwala nyo po kay host ang inyong channel. Ako po ang nagbabantay sa kanila. Thank you, Baby Loves Josh. Tapos ka na ba sa LS mo, Baby Loves Josh? Baby Loves Josh, tapos ka na po ba sa LS mo? Hindi pa. Okay, wait lang. Baby Loves ha, wait lang. Magtatamsak kami sa'yo. Ayan, Josh. Tamsak kami sa'yo ha. Baby Loves Josh, ipapasa ko po sa iyo ang link ha. Ayan. Puntahan niyo po, puntahan niyo po. Next tayo, Sacred Key Vlog, Sacred Key Vlog. Mag-present po. Mag-present po, Sacred Key Vlog. Mag-present po. Sacred, Sacred. 85 subscribers. Naging taekwondo, ano ka na pala, Baby Loves Rins Tijares? Alam mo bang nagta-taekwondo din ako dati? Ay, Sacred. Sacred tayo, Sacred. Ayan. Dugtungan nyo po ng Team Biyahera. Yung iba hindi ko nakikita yung biyaherang Ilongga nila na dugtong. Nakakatampo. Dugtungan nyo po. Ay, kickboxing pala. Ang galing naman. Paturo ako ng kickboxing. Paturo ako ng kickboxing na yan. Ako naman yan. Para makick ko at maboxing yung mga manluloko. Para makick ko at maboxing yung mga manluloko. Sa boxing, marunong ako sa boxing. Nag-study ako dati sa boxing. Nag-enroll ako boxing dati. Oo.
MJD, MJD Arsenio. Mag-present na po, MJD Arsenio. MJD Arsenio. Mag-present, Bebe Loves, MJD. MJD Arsenio, ayan. 120 subscribers. Ayan. Ikaw na po ang next. Dikit po kayo, dikit. Titignan ko na ha. Megalod shoutout sa 309 million in the house. Ayan, nabulin niyo po. Huwag pong mag-i-skip ng link ha. Huwag pong mag-i-skip ng link. Puntahan niyo po ang link na hindi po off ang bakas. Puntahan niyo po ang link na hindi off ang bakas. Okay po? Puntahan niyo po ang link na hindi off ang bakas. Pag off bakas po yung kanilang video, punta po kayo sa video na hindi po off ang bakas. Ang ganda naman tignan, puro P. Puro P. Ang gandang tignan. Anong nangyari kay Raynon? Hindi nyo dinikitan ng maayos si Raynon. Dikitan ng maayos po. Dikitan ng maayos si Raynon. At saka si Jeff Gaming. Dikitan po ng maayos. Huwag po kayong budol mga bebe. Opo. Pwede po pasali sa next live. Nadaan ko lang po sa YT Thanks. Opo, ano po ang iyong main channel, Bebe Loves? At kung wala ka pa po na tawag nito, kung wala ka pa po team Bebe Loves, Fox Girls and Guys, i-PM mo po ako para ipasok po kita sa aking team ha. Bebe Loves, Fox Girl, and opo, pwede pa po, habol kayo dyan. Fox Girl and guys, kung wala ka pa pong team, i-PM mo po ako para mapasok kita sa aking team ha. Para updated ka po sa ating LS tomorrow. Ayan, i-PM nyo po ako. Ayan, Carol, hi, I'm Carol. Sige po, habol ka po. Ayan. Habol. Nilalapag ko po sila, hindi pa po tayo nangangalahati. Yung pinakataas po ha. Middletown, hi, I'm Carol. Hi, I'm Carol. Habol po, Bebe Loves.
I-PM mo po ako, Fox Girl. I-PM mo po ako. Pwede ka pong gumamit ng ano dyan. Okay, sis, habol ako. Oo, sige. Fox Girls, pwede ka pong mag-message po sa akin para malagay po kita sa aking team, ha? Habol, habol, habol. Fox Girl. Andyan po, nilapag ko po ang aking FB sa taas. Nilapag ko po dyan, nilapag ko po. Tignan nyo po yung aking nilapag. Nilapag ko po ang aking FB name dyan. At saka link ng FB ko mismo. Ito po, ilalapag ko ulit, ha. Ayan, i-PM nyo po ako. Pasok kita sa aking team, bebe, ha. Kayo ni Jared. Kayo po ni Jared. Aantayin ko ang inyong mga, message sa akin. Pwede pong gumamit talaga. Mas magandang gumamit ng dummy account. Basta may konting or may maiksing video at may profile picture po yung dummy account ninyo. Ayan. Fox Girl. Hello, mega love shoutout sa iyo, Ate Mel vlog. Ano ba yan? Ate Mel Vlogs. Ayan, love ko yan. Ate Bait ko yan. Ate Bait ko yan. Oo. Hello, Ate Mel. Thank you sa pagbisita, Ate Mel. Ayan. Ito po, naransakin natin to. Tamsak. Raid Team Biyaherang Ilongga. Eto, tamsakan nyo to, ha? Lablabin natin to. Sexy ng thumbnail. Ha, JM Badge. Hello, mega loud shoutout. Ayan. Kumusta po ang lahat dito? JM Badge, thank you for visiting. I love you na. Miss you. Ayan, thank you. Ayan, bisitahin nyo Tamsak Raid Team Biyaherang Ilongga ang sasabihin po kay Ate Mel Bait. Ayan. Langga maayong agada sa imo, salamat gid sa inyo tanan. God bless. Ay, nako naman yan. Ayan. Puntahan nyo po, puntahan. Puntahan nyo, mahalin nyo sila. I-PM nyo po ako, Jared, ha? Jared, Bebe Loves, and Fox Girl. Okay, Fox Girl and Jared, mag-PM kayo sa akin, ha? Pasok ko kayo sa team ko, mga lablab, para hindi kayo maging single dyan. Ayan, sige na po. Habol sa mga link. Taran. Next tayo, Marjorie Clan. Wala yata to. Nagtamsak lang to. Ayan. Next tayo. Nakikita ko po, ha, ang galaw ninyo. Mahalin nyo po yung mga yan. Ay. Nakikita ko po ang mga galaw niyo. Mahalin niyo po ang mga binababa kong link. Huwag mag-i-skip ng link po. Huwag pong mag-i-skip ng link. Huwag mag-i-skip ng link, ha. Maraming salamat mga lalabs sa patamsak raid. Bawi ako sa inyo mamaya sa LS ko. Basta welcome po ang lahat mga lalabs mag-join sa LS ko. Haba, Ate Mel. Muntik na. Muntik. I'm third. Ano daw?
Me third si host. Ay, my third eye si host. Ingat. Oo, sige Bebe Loves Eric. Oo, alam ko na po. Facts, girls and boys. Ayan. Dikitan nyo po, dikitan. Nakikita ko po ang lahat ng galaw ninyo. May third eye nga ako. Bebe Loves JM Buds, kamusta ka na? Nakakapag-LS ba si ate, si ate vlog ni Kapas? Nakakapag-LS ba si ate vlog Kabas? Ha? Manggulo lang ako sa'yo. Sana all nang gugulo. Nako naman yan. Eto, para sa mga humahabol ha, tamsakan nyo po, dikitan ito. Sana all nang gugulo lang, JM Buds. Na-miss mo ako, na-miss mo ang kagandahan ko, JM Buds. Aminin mo na, love-love mo na ako. Dili mi agsapon, puros busy host. Ay, nako naman yan. Nakate yung ulo ko dun Nakati yung ulo ko doon. Baka naman, pwedeng maging Tagalog yan. Ay, nako naman yan. Yung mechanics natin, eto po ha. Ibababa ko ang mechanics natin ha. Ayan, mechanics po natin yan. Basahin nyo po, basahin nyo ang ating mechanics. Na-miss ko ang saging na baloktot. Ako na palagi yung dudugtong sa blank mo na yan. Basta lagi yan. Mega loud shoutout daw, Sir Buds. Ayan. Pareho busy, di kami nagkikita ng time. Sana all may busy-busyhan na drama. Sana all busy-busyhan lang. Pero anyway, love-love kita. Kaya dumikit ka na dyan. Ikaw na talaga sa kalam ang top chat. Nako naman yan. Love-love ako kasi ng aking Bebe Loves. Kaya bumabawi yan siya. Gusto niya daw gusto niya daw akong higantihan. Naghihiganti lang yan sa akin. Ano yan? Lalayas talaga ako. Grabe pala yung title ni Lensky. Lalayas talaga ako. Ayan. Lalayas talaga ako daw. Yung kay sa Creed kanina, nasa 95 na ngayon. Dikitan nyo po, dikitan nyo po. Para sa mga humahabol, dikitan nyo po si sa Creed. Dikitan nyo po si Sakrid. 10 pa lang po ang nakadikit kay Sakrid. Ayan, dikitan nyo po. Ano daw, giling naman. Ayan. Ang tigas-tigas na ng katawan ko. Pagigilingin mo pa talaga ako. Naku, Ate Mel, wag ka na nga dyan. Ate Mel, pahinga ka na, Ate Mel. Love-love kita. Meron ka pang riot mamaya. Ate Mel, magpahinga ka na po. May riot ka pa mamaya. Love, love. Ate Mel, magpahinga ka. Ate Mel. Hello daw, Ma'am Mel.
Ayan. Lablabin niyo po yan, lablabin. Next tayo. Toto Mel tayo. Hayaan nyo lang ang lagas. Okay? Next tayo, Toto Mel tayo. Mag-present po ang aking Bebe Loves Toto Mel. Mag-present po. Ayan. Next tayo ha. Okay, next tayo, next. Video link ba or channel link ang gusto mo? Video link ba or channel link ang gusto mo? Baka kasi may hinahabol ka na bonggang, anong tawag nun? Bonggang, nakalista ka na, Eric. Bebe Loves, tawag nito, Packs, Girls, and Boys. Nakalista ka na. Sige, para baka kasi may hinahabol ka po na may hinahabol ka po kasi na comments, count. Nalista ka na po, habol ka po. Nandyan po yung mechanics natin. Basahin mo yung mechanics natin dyan. Habol ka po. Lahat ng aking nilalapag po. Pupuntahan mo po ang link na aking nilalapag. Manonood ng 2 minuto. Magko-comment ng 10 words related sa video na kanilang na iyong napanood. And mag-subscribe, bell all, at ilalike po palagi ang kanilang video. Basahin mo po ang ating mechanics, Bebe Loves. Ayan. Pagbalik kay host, sabihin ang title ng iyong pinanood na video at kinomentohan. Dugtungan ng ng P kung bagong dikit at M kung lumang dikit. Okay po? Okay, latest video na lang, madam. Sige po. Ay, madam, ma'am pala. Sige po. Wait lang ha. 6 days ago po. Para makita natin silang lahat. Okay. Toto Mel. Okay. Eto na po. Toto Mel tayo, Toto Mel. Hindi ko po yan tatantanan na paglapag pag hindi nyo dinikitan. Opo, pwede pa. Tapos ikaw na yung cut off ko. Hello, mega loud shoutout sa iyo dyan, Kuya Jude. Mega loud shoutout sa iyo dyan. Mega loud shoutout sa iyo, Kuya Jude. Thank you. Vance pay, Bebe Loves, pwede pang humabol.
Puntahan nyo po, puntahan. Sige lang, igapang mo lang yan. Oo, Ashlyn Pay. Sige po, noted Ashlyn Pay. Sa'yo na po ako cut off. Sa mga wala pa pong team, mag-PM po kayo sa akin, ha? Madam, nag-switch account ako po. Baka silip ni Lolo. Sige, anong main channel mo? Si Ate Juan? Ano ang main channel mo? Si Ate Juan? Para alam ko po. Sa mga wala pa pong team, mag-PM sa akin, ha? Mag-PM po kayo sa akin sa walang team. Opo, iuulit ko rin si Lensky kasi walang dumikit sa kanya. Ulit ko rin po yung kay Lensky, ha? Yung kay ano pa rin. Sige, Palagdas Music. Okay po. Kaya ko po yan inuulit kasi yung iba hindi pa po nakakahabol. Kaya pinapahabol ko po sila. Ano po kayo, ha? Dikit kayo ng tama. Dikit po ng tama. Sundin po ang ating mechanic. Ayan. Oo. Didikit ko po. Ilalapag ko po ulit kayo. Huwag kayong mag-alala, ha? Para dumikit sila ng maayos sa inyo. Nalapag ko rin si Grace O'Neil, ha? Para yung mga hindi pa po dumikit doon ay makadikit po. Pag may close parenthesis at open parenthesis, ibig sabihin po niyan, yan yung pangalan ng ano. Okay? Yan yung pangalan ng link na may-ari. Muntik na ako, ano daw? Muntikan ko ng 3 minutes si Toto. Natutuwa kasi sa unboxing. Dikitan nyo po. Siyam lang talaga dumikit kay Jeff Ozom. Ay, hindi pala.
Sa akin, Madam Ilam Dumikit. Bababa ko yan. Huwag ka lang pong mag-alala, Bebe Love. Patapos na po tayo. Wag lang pong aano ha. Ha ha ha. Salamat, Sandy, sabi niya. Sabi ni Toto Mel Bebe Loves. Oo, magaling talaga yan si Bebe Loves Toto Mel mag-edit. Grabe si Bebe Love Generosa, magpahina ka na nga dyan. Urpin kita sa puwet. Na matambo. No way to me. Bombay Santos, nandyan ka pa ba? Parang hindi ko na napapansin, andyan pala si Bombay Santos. Bombay TV Santos. Mag-present na po, Bombay TV Santos. Bombay TV Santos, mag-present na po, Bebe Love. Ikaw na po ang aking ilalapag, mag-present na po. Bombay TV Santos, mag-present na po, ikaw na po ang aking ilalapag. Bombay, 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 sibuyas, ahos. Bombay TV Santos, mag-present na po, ikaw na ang aking ilalapag. Ano daw? Ako na lang uli, wala ata si Bombay. Nilapag na nga kita, Bebe Loves Grace. Nandyan po, nilapag kita ulit. Mama! Salamat. Ayan. Welcome, Bebe Love. Dikitan niyo po si Bombay Santos. Tatakuan tayo. Tatakuan. Mag-present po. Ang Bebe Love tatakuan. Mag-present po. Hala.
Tinago mo na naman ang subscribers mo, Bebe Loves Tatakhuan. Kung off comment po, ay maghanap kayo ng video na hindi off ang comment. Okay po? Maghanap po kayo ng video na hindi off ang comment. Okay? Ayan. BG ang aking Bebe Loves Lakwat siya ni Bryce. Ayan. Okay. Bebe Loves Tatakhuan, mag-present na po, Bebe. At Bebe Loves, dapat hindi mo po hinahide ang iyong subscribers. Opo, hindi mo po dapat hinahide ang subscribers mo. Okay, kay Bebe Loves Tatakhuan tayo. Mag-present na Bebe Loves Tatakhuan. Di ko makita si Bombay. Nalapag na ba? Nalapag si Bombay. Andyan siya. Hala, ayun na naman. Pinakialaman na naman ni Lolo yung paglapag ko. Nilapag ko si Bombay tapos tinanggal ni Lolo. Wait lang ha. Lapag ko muna si Bombay ha. Dikitan nyo to, dikitan nyo to. Loko to si Lolo oh. Nilapag ko si Bombay, tinanggal ni Lolo, kaya hindi nyo nakita. Ayan, after kay Bombay, ay si Tatakhuan tayo. Ayan, wag pong pupuntahan ang inyong ang inyong mga channel na nakapangalan sa inyo ha. Wag nyo pong pupuntahan ang link na nakapangalan sa inyo. Bombay Ahos at saka yan? Naka-open. Naka-open daw. Tatakhuan. Yung nakikita lang po dito sa inyo is, ayan, 6:45. Okay, nakita ko na, Bebe Loves. 6:45. Dikit kayo ng mabuti mga bebe ha. Tama ka Madam Pretty. Kapag malaki na bahay yun, mas malaki pa lagas. Opo, natural po yung lagas. Yung lagas talaga hindi nawawala yan. Sa akin, gabi-gabi binabawasan ni Lolo. Ganon din ako. Binabawasan din ni Lolo ang subscribers ko gabi-gabi, araw-araw. Yan, araw-araw. 2 beses si Lolo nagbabawas sa aking subscribers. Kaya wag po kayong mag-alala. Hindi po kayo nag-iisang binabawasan ni Lolo. Ako man at kayong lahat. Kahit gaano kalaki po ng subscribers, nagbabawas yan si Lolo. Okay? Nakita ako na Bebe Loves Tatakhuan. Puntahan po si Bombay. Lutuin nyo na po yan. Igisan nyo na yan si Bombay. Igisan nyo na si Bombay. Ayan, lablabin nyo po si Bombay. Ayan, tatakhuan tayo. Hindi nawawala ang lagas, pati nga jowa nalalagas eh. Tama, lahat talaga nalalagas, pati jowa. Oo, lahat yan nalalagas. Kaya wag nyong indahin ang lagas. Ang indahin nyo is kung wala kayong ipang susustento sa inyong mga nalagas na jowa. Iiwan kayo niyan kapag wala kayong pang sustento. Pag wala kayong
sustento ay lalagasin din kayo niyan. Hindi ako malalagas. Ako yung laging nilalagas. Ano daw? Haha, pare jowa lalagasin din pala. Opo. Totoo yan. Ox lang malagas, wag lang ang buhok. Kahit po malagas ang buhok, tumutubo po yan. Pero pag ang jowa nalagas dahil lang walang pansustento, yun ay ibang usapan. Huwag ka malalagas ha, hindi po ako malalagas. Ako lang ang nilalagas. Ako lang ang dinidispatch ha, hindi po ako ang nanlalagas. Maghanap ka ng jowa na handa kang isubscribe forever, Lodi. Oo naman. Kahit hindi ako maghanap. Ayabang. Mega loud shoutout sa'yo dyan, Bebe Loves, Mac Dichi. Ayan. Ay, na-late pala ako kahapon kasi nag-antay ako, wala ka. Oo, hindi ako nakapagpakita ng mukha ko kahapon kasi alam mo na, may hinuhugot akong masamang hangin. Inutot ko na lang. Inutot ko na lang. May masamang hangin akong hinuhugot kahapon. Kaya ganon. Murag tambutso, ga aso-aso. Ayan. Dito lang kami, Bebe Loves. Buti ka pa, Bebe Loves, Renz Tijares. At Bebe Loves, mahal ko, tawag nito, Raynon. At mahal ko, ano ba, Bryce. Ano ko naman yan, nabubulol na tuloy ako. Mahalin nyo po mga nilalapag ko po. Next tayo, Palagdas Music. Palagdas Music. Mag-present po, Palagdas Music. Palagdas Music. Mag-present po. Mag-present po, Palagdas Music. And Jingay Perot Vlogs. Ayan. 106 subscribers. Virgin pa. Virgin pa to siya. Kaya mahalin nyo to. Huwag nyong lalaspagin ha. Mahalin nyo lang siya. Pag mahal nyo yung tao, huwag nyong laspagin. Huwag nyong i-stress. Ayan. Mahalin lang, mahalin. Eto, palagdas tayo. Palagdas. Hayaan nyo lang yung lagas po. Natural po yung lagas. Mahalin nyo lang po ang isa't isa. At every time po na may bagong upload ang inyong mga kadikitan, puntahan nyo rin po, panoorin at suportahan. Kasi hindi po kayo nakipagdikitan para lang po sa subscribers, kundi para makabuo kayo ng isang magandang pagkakaibigan. Palagdas tayo ha. Aso-aso. Buto-buto. Next tayo, Jengay Perot Vlogs, Jengay Perot.
Jingay Perot Vlog. Mag-present po, Bebe Loves, Jingay Perot Vlog. Mag-present po, 166 subscribers. Tama po ba? 166 subscribers. Tama po ba? Mag-present at sumagot po. Jingay Bebe Loves. 166 subscribers po ba? Jingay. 166 subscribers po ba? May emoticon po ba ang iyong pangalan? Na Jingay, yung main channel mo. May emoticon po ba? Sagot po kaagad pag tinatanong, ha? Sagot kaagad po. Okay. Ayan, Jingay tayo, Jingay. Lablabin nyo po, lablabin nyo. Mahalin nyo lang po, mahalin ng mahalin at wag lalagasin or wag nyo pong lalaspagin. Next tayo ay OFW Live Channel. Mag-present na po, ha, OFW Live Channel. Mag-present na po, ha. Buti. Smile nga. One time, Lodi, para lalabas dimple nyo po. Ayan, lumalabas yung dimple ko pati dito, pati dito, pati dito. Lahat na lang, dimple, pati sa baba, dimple. Swimming pool. Ayan. Dugtungan nyo po ng Biyaherang Ilongga. Dugtungan nyo po ng Biyaherang Ilongga. Humahabol po ako sa mga link, ma'am. Oo, sige. Dugtungan nyo po ng Team Biyaherang Ilongga ang dulo ng bakas nyo po. Dugtungan nyo po ng Team Biyaherang Ilongga. Ay! Dugtungan. Yung iba hindi po dumudugtong. Oo, yung iba dyan press-pressan, lagot kayo sa akin mamaya. Ilalapag ko yung mga channel nyo mamaya. Yung iba press-pressan dyan. Press-pressan yung iba, lagot kayo sa akin mamaya. Lablaban tayo dito, wag pong dayaan, ha. Ngayon ko lang po nalaman na dudugtungan pala. Opo, dugtungan nyo po. Agay, may naalala ka nito, Lodi Joyce.
ano po, maalalahanin talaga akong tao. Lalo na yung mga nakakasakit sa akin, nakakaalala po talaga ako. Ganun lang yon, Bebe Loves Job. Sa mga walang team po, mag-PM sa akin mga Bebe Loves ha. Mag-PM kayo sa akin. Sadya ba tong nilapag o nakalimutan lang? Sadya akong nilapag yan. Huwag ka nga dyan. Kurutin kita dyan. Sadya akong nilapag yan. Kurutin talaga kita. Sa mga walang team dyan, ay mag-PM na po sa akin ha. OFW Live Channel tayo. OFW Live Channel. Mag-present po OFW Live Channel. Ang dami po palang kapangalan sa inyong channel. Ano po ang inyong profile picture? OFW Live Channel. Ang dami po palang kapangalan ninyo. Ano po ang inyong profile picture? OFW, ano po ang inyong profile picture? Dali na po. Oragon, Bicolana. Oragon, Bicolana, ano po ang iyong profile picture sa inyong main channel? OFW, Bebe Loves, yung nagpapatibok ng puso ang wala ako ma'am, sabi niyang ganun. Ayan, Bebe Loves. Bebe Loves, ano, OFW Live, Oragon. Oragon, ano po ang profile picture mo po? Ano po ang profile picture mo po? The Seeker, hello. Ano po ang profile picture mo? OFW Live Channel. Dali na po, patapos na tayo. Dali na po, magsalita na po. OFW. OFW. Ano po ang iyong main channel na profile picture? Ano po ang profile picture nyo? Hi, Bebe Loves, Jeffrey Edralin, mega loud shoutout sa iyo dyan. Ayan. Bebe Loves OFW Live Channel. Magsabi na po kung ano ang inyong main channel na profile picture. Dali na po. Matatagalan tayo pag hindi ka po sumagot po. Ano daw, binisita ko na Lodi ay ahem. Purutin talaga kita dyan. Bebe Loves, ay nako, i-skip po kita hanggat hindi ka sumasagot. Sagot na po, Oragon, sumagot ka po. Nakikita kita pero kailangan ko pong tanungin, baka mali po kasi ang aking ang dami mong kapangalan. Shoutout sa ate ko naglalaba, Gemma. Sabi ni Bebe Loves, Jeffrey Edralin. Joke lang, Lodi. Pinatawa lang kita, Lodi. Bebe Loves, nako naman yan. Wala, hindi kayo sumasagot. OFW Live Channel. Maging active po. Idaltan tayo. Idaltan. Present na, Bebe Loves, Idaltan. Gusto mo ba ng video link ang aking ilalapag or channel link? Idaltan, gusto mo po ba na video link or channel link ang ilapag ko?
Shout out sa mga paasa. Oy, sana lahat may paasa. Huwag kang ganyan. Sinong nagpaasa sa'yo? Yan, yung latest daw. Okay, ilalapag natin. Ito, magandang nilalang ito. Magandang nilalang to, kaya mahalin nyo to, lablabin nyo yan. Idaltan tayo. Lagot kayo, may bantay kayo dyan kung hindi kayo pupunta dito. Oragon Bicolana. Bebe Loves, ano po ang profile picture mo sa iyong main channel po? Para alam ko po. Magandang nilalang yan, lablabin nyo po yan. Napaka-sexy, napaka-puti. Batang-bata, murang-mura ang kanyang edad. Lablabin nyo po yan. Oragon Bicolana. Kalok. Oo naman eh, maganda ka, maputi, sexy, makinis ang balat. O, di ba? O, di ba? Tinalo mo pa si si Aubrey Miles. Naks naman 'yan. Tinalo si Aubrey Miles. Ma'am, 2 araw akong lulugo-lugo dahil di kita nakita. Pero ngayon, daig ko pa yung nakainom ng bitamina. Nako naman yan. Sana all. Sana all talaga. Ayan. Tuwang-tuwa naman ako. Animal. Ayan. Nandyan lang yung baby loves mahal ko. Ayan. Kinilig ba? Hindi ako kinilig. Natuwa lang ako. Ayan. OFW Life. Hindi kita mabababa kung hindi ko alam ang iyong channel po. 66 subscribers ka po ba? Or 1,021? Dali na po. OFW Live. 66 subscribers po ba? Or 120 ay 1,021? Sagot na po, Bicolana. Sagot na po. Kasi baka mali po ang mailapag ko, mali din ang mapuntahan nila. Sagot na po, Bebe Loves. Anay, nasaan ka na? Ay, diin ka na pa kadto. Hi, I'm Carol. Hi, I'm Carol. Yan po ba ang iyong main channel? Hi, I'm Carol. Sagot po kayo kaagad kapag tinatanong kasi i-skip ko po kayo kapag hindi kayo sumasagot. Hi, I'm Carol. Yan po ba ang main channel mo? Okay, hi, I'm Carol. Yan po ba ang inyong main channel? Carol's Journey Vlog. Okay, ayan. Si OFW hindi pa po sumasagot. Si OFW Live Channel. Sumagot po kung ilan ang subscribers mo, OFW Live Channel. Carol. Ano po ang iyong, ilan po ang iyong subscribers doon? Para alam natin po. Kasi baka mali. Kasi marami ka pong kapangalan. Carol's Journey. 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 Journey Vlog. Okay. Sagot na po. Para alam ko po at hindi 298. 298. Okay. Okay. Carol tayo, Carol. Opo, ano po ang iyong or ilan po ang subscribers mo po? OFW Live. Para hindi ko po kayo ma-skip. Carol tayo, Carol. Naging Corol tuloy.
Carol. Ayan, Carol tayo ha. Oh, FW Life. Bebe Loves, pahubad mamaya ang jacket ko, Bebe Loves ha. Bakit po? Bakit ayaw mong hubaran kita? Bakit gusto mong hubaran kita ng jacket? Gusto mo bang lamigin ka? Pag nilamig ka at nagkasakit ka, ay nako naman, kawawa ka naman, Bebe Loves. Ayan, Carol tayo, Carol. Lablabin nyo po. Lablabin nyo po, patapos na tayo. Bakit po ayaw mo ng ng jacket? Ay, nako naman yan. Gusto mo brief na lang. Gusto niya, ma'am, leather jacket. Okay, next tayo. Fox girls and guys. Fox girls and guys. Mag-present po, Fox girls and guys. 40 subscribers. Fox girls and guys, mag-present po. At ikaw na ang aking ilalapag. Eto na. Fox girls and guys. Ayan. Puntahan nyo po mga linanapag kong link. Oh! Ba't ganon? Yung iba hindi na nga dumikit, nilagas pa nila. Toto Mel. Nakaisang guhit ka, Bebe Loves, Toto Mel. Isang guhit ka, Bebe Loves. Bombay TV Santos. Nagtitingin po ako ha. Tumitingin po ako. Huwag nyo po silang ibudol. 145. Ay nako naman yan. Ilalapag ko ulit ito, si Bombay. Hindi po kayo dumidikit. Ayan na naman yung mga nyo. Ayan na naman kayo. Sabi ko sa inyo, magmahalan kayo bilang small YouTuber. Magmahalan po tayo. Huwag po tayong mangbubudol. Isang lang po yan. Isang channel lang po yan ang gamit ninyo at hindi po yan yung ginagamit nyo na channel talaga. Kumbaga, ninja nyo lang yan. Ibigay nyo naman sa kanila. Okay, wag po tayong mambudol, ha? Lablabin nyo po ang isa't isa. Walang ibang tutulong sa inyo, kundi kayo lang din. Pag may mga bagong upload ang inyong mga kasamahan or inyong mga nakadikitan, panoorin nyo po, suportahan nyo po, lablabin nyo po sila. Ipakita nyo sa kanila na hindi po kayo budol at na andon kayo nakabisita sa kanilang channel or sa video na bagong mga uploads. Okay? Ganyan po dapat. Yan po ang totoong makatao. Makatao po yung mga tawag sa ganon. Lablabin nyo po, lablabin. Sana nga hindi sila magbudol, sana, Baby Loves. Naku naman yan. Wag kayong mag-aano po. Hindi po lalaki ang channel nyo kung hindi kayo magtutulungan.
Kanina, si Bebe Loves sa Creed ay nasa 85. Ngayon ay nasa 99. Ayan, 99 ka na ngayon, Bebe Loves sa Creed. Kaya wag pong mag-alala, nagbabantay naman po ako. Pero sana po tulungan nyo rin po ako na mahalin ng mga katropa nyo o mga kadikitan nyo dyan ang inyong mga channel. Opo, mahalin nyo po ang isa't isa. Isang subscribe lang yan ang mga ibibigay nyo sa inyong mga mga ninja na gamit. Huwag nyo namang ipagkait. Ashlyn Faye. Ikaw na po, Ashlyn Faye. Type present po. Ikaw na po ang aking ilalapag. 475. May listahan ako, mahiya-hiya tayo pag hindi tayo dumidikit ng maayos, ha? Mahiya-hiya tayo pag hindi tayo dumidikit maayos. Okay? May listahan ako. Mahalin nyo ang isa't isa dyan. Magpapapresent ako pag nawala kayo. Naku, lagot na yan. Ayan. Puntahan po. Puntahan, mahalin nyo po, puntahan. Next tayo, Ashlyn. Ayan si Ashlyn, ha. OFW tayo. OFW. Manood po, manood. Sa mga walang team, mag-PM po sa akin, ha. Mag-PM sa akin. Pag dito po kayo sa aking LS sumasali, meron po kayong mga play all lahat. Okay? May play all po kayong lahat sa akin. Okay, tamsakan tayo, tamsakan. Tarararambam. Tararam. Ganito po ang sasabihin nyo, ha. Tamsak Raid Team Biyaherang Ilongga. Sakay Jude tayo, Kuya Jude tayo. Tamsakan nyo yan. Tamsak Raid Team Biyaherang Ilongga po. Tamsak Raid Team Biyaherang Ilongga po.
Ayan, puntahan po si OFW. Nandyan po yung kanyang link. Nandyan po si OFW. Still watching. Nako naman yan. Thank you, bebe. Generesa. Tignan ko po yung kay Tatakuan ha. Hindi po ako hindi po ako mag-log out pag hindi po kayo ng maayos kay Tatakuan ha. Aps, dumikit kayo ng maayos kay Tatakuan. Babalik ko si Tatakuan. Babalik ko po si Tatakuan. Dumikit kayo ng maayos, sabi ko sa inyo. Hindi ko lang yang mga ginagawa nyo. Dumikit ng maayos, dumikit. Tatakuan yan, dikitan nyo, dikitan. Nakikita ko po kasi, kaya wag kayong ganyan. Kahit mag-press-pressan kayo dyan, alam ko pa rin kung dumikit kayong maayos. Titignan ko kay Palagdas Music ha. $114 kay Palagdas ngayon. 12 lang ang dumikit. Kasi lumang kadikitan niya yung nasa kabila pala kanina. Galing sila kay Kuya Toto, ay Kuya Gilbert. Kay Jingay, titignan ko yung kay Jingay ha. Ay, dikitan nyo to kay Jingay, dumikit ng maayos. Dumikit po ng maayos kay Jingay, dumikit ng maayos. Nako naman yan, paulit-ulit tayong lapag pag hindi kayo umayos. Pag hindi po kayo umayos, kahit nakikita ko yung bakas nyo sa kanila, pag di kayo umaayos ng dikit, hindi ko rin po kayo titigilan dyan. Ay, bahala kayo dyan. Pag ganyan kayo, tulungan kayo. Ay, naku naman yun. Fox Girls. Dikit kayo, dikit.
Dikitan nyo po ng maayos. Nako naman yan. Huwag nyo pong binibisita ang channel nyo kahit naka-ninja po kayo. Hayaan nyo po na ako ang bumisita at tumingin sa channel nyo. Huwag nyo pong bibisitahin kahit naka-ninja po kayo. Nabubuking po ni Lolo ang inyong pagbisita. Hayaan nyo pong ako ang bumisita doon. Please po. Pag nalagasan kayo, di po kasalanan ni Lolo yon. Ay, di ko rin po kasalanan bilang host. Kasi po, hindi nyo po ako pinagkakatiwalaan na mababantayan ko kayo ng maayos. Okay, Mami Leng. Pupuntahan ko si Ashlyn, ha? Mami Leng. Sampu lang din ang dumikit kay Ashlyn. Pahingi ng pera, dami kong pagod. Dami mong pagod, ibig sabihin yan, marami ka ng pera. Mami Leng. Mami Leng, ibig sabihin marami ka ng pera. Kakapagod mag-aararo, magpa-araro, mag-araro. Tamsak raid, Team Biyaherang Ilongga. Kay Daddy J tayo. Daddy J tayo, Tamsak raid, Team Biyaherang Ilongga. Ako nga umingi ng pera. Sana all maraming pera si Leng. Hehehe. Ayan, tamsak raid tayo dyan. Okay, tamsak raid. Tapos ka na ba? Patamsakan na lang ako, Mami Leng. Jude, Jemael Perez. Jemael tayo, ha, Jemael. Lah, anong oras na ba? Ay. Tamsak raid, Team Biyaherang Ilongga, ha. Ang sasabihin, tamsak raid, Team Biyaherang Ilongga. Tamsakan nyo po, tamsakan. I-like nyo po ang video nila. Huwag po ninyong ipagkait ang inyong video, likes. Hello, Darbs ni Kayans TV. Hello, mega loud shoutout sa iyo, Bebe Loves Kayans. Ayan, hello, mega loud shoutout. Ayan, sa mga walang team po, mag-PM po kayo sa akin, ha. Mag-message kayo sa akin para malagay ko po kayo sa aking team. Okay po? Para malagay ko po kayo sa aking team, mag-PM po kayo sa akin. Pwede pala pag-premiere, madam. Oh, Kians TV. Kians TV. Kians. Saglit, Baby Loves, ha. Ay. Kians. Wala palang ano. Okay. Okay. Mag-PM ka sa akin, Baby Loves, para maipasok kita sa aking team, ha. Eto na po. Tamsakan naman natin, lablabin natin. Tamsak raid, Team Biyaherang Ilongga po. Okay, tamsak raid, Team Biyaherang Ilongga, mga Baby Loves.
Ayan. Ayan. Tamsak Red Team Biyaherang Ilongga. Tamsakan na lang tayo kaya makipag-cooperate ng maayos mga baby love. Okay po. Mag-red sign po. Mag-red sign po pag may mag-comment kahit di ko open main ko. Baka ano daw yun? Ayan. Next tayo, after kay Gemael, Teas Kitchen. Ayan. Tamsak Red Team Biyaherang Ilongga ang sasabihin mga bebe ha. Ano ba yan? Teya tayo, Teya. Okay? Next tayo, next. August. August. SK. Off comment. Kanino off comment, bebe? Kanino po off comment? Kanino po ang off comment, bebe loves? Nakatulog ako, Lord. Kay Ate Teya. Okay, sige. Dito na lang tayo. Teya's Kitchen. Wait lang ha, hanapan. Yaan nyo na lang. Kanino pa ba? Jennifer David. Sige lang po. Opo, okay po. Ashlyn Faye. Okay po, ang dumikit sa inyo. Don't worry po. Ipagkatiwala nyo kay host, ha? Okay, next tayo. Sino pa ba? Marge Malbago. Tamsak Red Team Biyaherang Ilonggang sasabihin mga baby loves ha. Ate Marge tayo, Ate Marge. Okay, after kay Ate Marge,
Punta tayo kay... Kanino kaya? Kay LBS, tapos na tayo eh. Ay, Honey May pala, Honey May. Honey May. Tamsakan natin si Bebe Loves Honey May, ha? Nagising ako sa hilik, ano daw? Sa hilik ko, ano daw? Nagising ako sa hilik ko at nananaginip ako sa LS. Nagulat ako. Grabe naman yung experience mo, Bebe Loves. Hello, Mega Love. Shoutout sa'yo, Bebe Loves. Fearless. Emerson Kamangyan. Ayan, grabe naman yan. Tamsak-tamsak sila. Oh. Thank you sa patamsak. Thank you sa patamsak, Bebe Loves Josh. I love you all. Dikitan nyo po si host para updated po kayo every time na may LS po ako. Dikitan nyo po si host every time na may LS po ako ay magiging updated po kayo. Okay, next na tayo. After kay Bebe Loves Honey May, Madonna tayo. Madonna. Ayan. I miss you I miss you, ma'am. Ay, nako naman yan. Sana all nakakamiss. Okay, thank you. And next tayo kay Madonna TV. Next tayo kay Madonna TV tayo. M pala. Nagkakandalito-lito ka na dyan. Ay! Tamsak. Raid Team Biherang Ilongga. Madonna. Ayan. Next tayo, Madonna tayo, ha? Patapos na po tayo. Wag lang po kayong umalis, ha? Wait lang, titignan ko si Palagdas. Nandyan ka pa ba, Palagdas? Palagdas, naandyan ka pa ba? Nako naman yan. Andyan si Palagdas yata, ah. Wait lang, ha? Palagdas Music, nandyan ka pa po ba? Palagdas Music, pag hindi ka po nag-present, bababa po kita. Ayan siya, oh. Ayan siya, oh. Nandyan si Palagdas, si Kuya 2, ang kanyang, ang kanyang, ang pogi ni Palagdas dyan, eh. Oo, pogi dyan si Palagdas. Ayan. Pogi si Palagdas dyan. Hinahanap ko si ate. Bakit mo siya hinahanap? Okay, next tayo. KP tayo. Daanan nyo to. Si Kuya lang kasi ang meron. Wala si Palagdas. Nagala si Palagdas, si Kuya lang ang meron.
Future wife, love, love. Ayan. Patamsak nyo muna itong ating ano. Gusto ko po sanang, hinihingi ko po sana ang inyong ano, inyong mga tamsak po. Tamsakan nyo po ito ha. Tamsakan nyo po ang ating team day na premiere. Ang dami kong love. Oo, marami akong love. Mapagmahal akong tao, Mami Leng. Tamsakan nyo ito. I-like nyo po ha. I-like nyo. I-like. I-like nyo po ang ating premiere dyan para sa ating team day on Sunday. Team day ko po sa Sunday. Sana ay naandyan kayo. At kayong lahat po ay ibababa ko po kapag nagpalista po kayo sa inyong mga team leader. Sali po kayo sa Sunday. Ako po ang mag-host. Ayan. Dami mong love. Oo, marami akong love, mapagmahal ako. Pero, syempre, iisa lang talaga ang minamahal ng puso ko. Kung committed ako. Yon. Excited na siya. Hahaha. Oo, tamsakan nyo yan. Sana may magpalipad dyan. Sana may magpalipad sa aking team day. Oo, eto lang naman yung aking GCash. Yung GCash ko po, eto. Ayan. Ayan. Okay? Lahat po kayo may play all sa akin, ha? Play all ko po kayo. Okay, magla-log out na po tayo. Wait lang ha. Wait lang mga palangga, mga bebe loves, mga langga. Nako naman yan. Eto, log out tayo ha. Malaki ang pangangailangan. Eto, magla-log out tayo. Huwag kayong aalis ha. Ang hindi ko po makikita sa log out, lalapag ko po para bawian ulit. Okay, palipatin mo kay Papa J. Oo, wait lang Mami Leng, alam ko na yan. Papalag out ko muna sila. Papaluin ko yan sila pag hindi sila nag-log out. I love you all. Bakit kasi laging... Wala, tapos na Mami Leng. Wala na si Papa J. Wala na yung kay Papa J. Tapos na yata. Tapos na kay Papa J, oh. Mami Leng, tapos na ba kay Papa J? Wala na siyang link. Hala na, si Papa J, nasaan na nangyari sa kanya? Papa J, Daddy J, Love J. Wala ka ng link. Anong nangyari sa'yo? Daddy J, wala na ba siyang ano? Wait lang mga baby loves, huwag kayong umalis muna. Wait lang ha. Wait lang, Mami Leng. Nasaan na si Papa J? Hindi na siya naka-live, Mami Leng. Hindi na naka-live si Papa J, oh. Hindi na siya naka-live. Hindi na po siya naka-live. Mami Leng. Ay, lintex na yan. Hingi ako ng link niya. Sabihin mo nga sa kanya. Wait lang. Lipat kayo dito po. Wait lang. Lipat kayo dito sa isang ilalapag ko. Wala na naman siyang ano. Ano ba yan? Wala siyang premiere. Hindi ko makita premiere niya.
Wala, hindi ko makita premiere niya. Walang premiere, wala. Oh, wala. Wala siyang premiere. Bakit laging naka-hide ang premiere nito? Nako naman yan. Paluin ko to sa puwet. Daddy J! Daddy J! Daddy J! Tsura nito. Alay, nako naman yan. Mamiling, tawagin mo nga, batukan mo nga muna si Daddy J. Para ilapag niya yung kanyang premiere. Mamiling, batukan mo muna si Daddy J. Wala siyang premiere, hindi ko makita premiere niya. Dali na, dali na. Agoy, nasa na sila? Saglit lang ha. Palipatin ko kayo kay Papa J kapag ano. Wait lang, hindi ko makita yung kanyang ano. Hindi, nag-ano ako kanina sa kanya. Wait lang. Lintex na yon. Sana ba napunta yung kanyang lintex talaga? Hala, nawala na yung kanyang premiere, Mamiling. Ay, nako. Papa J. Pulido. Nako naman yan. Ito pa pala, ito. Dito kayo lipat. Ito nakita ko na. Ayan, pinahirapan mo ako. Ayan. Sige, lipat kayo. Bobby Bazarte, hello, mega love shoutout. Ayan, lipat kayo sa nilapag ni Bebe Loves Dimple. Ayan, lipat kayo. Lipat po. Buti na lang nandyan ang Bebe Loves Dimple. Nako naman, lipat kayo. Eh, nawawala kasi ang kanyang premiere eh, kaya di ko tuloy makita kaagad. Oo, lipat kayo dyan. At magsisimula yan maya konti. Oo, sige lang, Bebe Love. Salamat sa inyong lahat. Bukas po ulit kita-kits tayo ha. Bukas po ulit sa mga walang team ha. Bebe Loves Jared and Bebe Loves sino pa nga yung isa dyan kanina? Mag-PM po sa akin ha. Para mapasok ko po kayo sa team ko. Salamat Kuya Toto Mel. Love po. Bebe Loves Jared. Mag-PM ka sa akin Bebe Loves ha. At saka sino yan? Nag-PM na po. Opo. Pahubad ng jacket. Nako, Bebe Loves, naka-ano ako. Naka-ninja. Naka-ninja po ako. Hayaan mo na lang yung jacket na yan. Hayaan mo na lang ang jacket. Naka-ninja po ako. Baka po kasi maano ako mamaya pag nag-ano ako. Salamat sa inyong lahat. Sa Sunday po, ako po ang mag-host sa team day natin. Kaya magpalista na po kayo sa inyong mga ano ha. Sa inyong mga team leader. Magpalista na po kayo para tawag nito, para kayo po ay aking mailapag. Kaya magkita-kits tayo sa team day ko po. Salamat sa inyong lahat. Tatakhuan, salamat bebe. Ayan, kids, Sacred Key Vlogs. Thank you. Hi, I'm Carol. Thank you, Bebe Loves. At tawag nito, Oragon Bicolana. Thank you po. Mag-PM kayo sa akin pag wala kayong team ha. Para malagay ko po kayo sa aking team. Chicago, Toto Mel, Bebe Loves, thank you. And Ideltan, thank you po. Ingat kayong lahat dyan. Ayan, Sandy Ditchy, thank you. Opo. Generesa, Bebe Loves, thank you din. Raynon, thank you. Mua. Sunday po ako magti-team day. Okay, thank you. Palista na kayo sa host nyo ha, o sa team leader ninyo ha. Bakit ka umiiyak, Bebe Loves Raynon?
Sa Sandy Peñaflor, thank you, Bebe Love. Ayan, Incredible Jared. Ayan, thank you sa inyong lahat. Thank you sa inyong lahat. Love, love, mua, mua, mua. Thank you. Bukas po ulit, kita-kits tayo. Ay, bukas, Saturday pala bukas, so wala akong LS bukas. Saturday bukas. Sa Sunday tayo magkita-kits sa Sunday. I love you all. Bye-bye. 10 a.m. po sa Sunday ang aking team day. 10 a.m. po sa Sunday ang team day ko. Ayan, kita-kits tayo doon. Makipagkulitan tayo sa isa't isa. Ha? I love you all. Bye-bye. Magpe-prepare din po ako. Gagala ako sa Gagala ako doon sa para mawala yung aking homesick. Ay, si Kasemplang pala yung sa 24 bukas. Ayan. Si Kuya Kasemplang pala yung bukas na magti-team day. Ayan. Thank you. Hindi ko po i-off cam kasi para maisama ko po kayo sa aking gala doon sa Bacala, magbabakala ako. Ayan. Punta akong Bacala. Titingin-tingin ako ng laptop. Ha? Ha? Nasa kabilang kabilang kwarto yan siya. Sa kabilang kwarto yan siya. Oo. Ha? Ay, tignan mo lang pero wag kang kakatok, wag kang iingay lang. Ingat din, Bebe Loves Raynon. Kita-kits sa Sunday. Charge ko muna tong aking headset. Okay, charge ko muna yung headset ko para pag lumayas ako kanina. Daming tao. Sana all. Oo, Bebe Loves. Thank you. Pinatamsakan na kita, Bebe Loves. Bebe Loves Jennifer, pinatamsakan na kita. Nakalimutan mo, patamsakan, Bebe Loves. Ay, naku! Oo nga. Nakalimutan ko. Di mo naman ako niremind. Oo, sorry, Bebe Loves. Nakalimutan ko. Ay. Wait lang. Kunin ko nga to. Kenshan Gaming. Nakalimutan ko pa tamsakan. Saglit lang. Baka nandyan pa yan. Tamsakan nga natin to. Bebe Loves Jennifer, patamsakan mo nga ito. Bebe Loves Jennifer, patamsakan mo nga ito.
Patamsakan mo nga ito, Bebe Loves Jennifer, please. Hindi kasi natamsakan pala. Bebe Loves Jennifer. Patamsak naman po, patamsak. Sino pa po ang naandyan? Patamsak naman po dito sa sa ilalapag ko. Ayan, patamsak natin, tamsak. Oo nga, di ko rin napansin. Pero wait lang ha. Palit ako ng ibang ninja ko, tamsakan ko pa yan. Tamsakan ko pa yan, saglit lang ha. Ay! Tamsakan ko pa yan, saglit. Ay! Ayun. Okay lang yan. Okay lang yan. Bawi ako, bawi. Ayan. Okay na? Ayan. Okay na, bebe? Ay, naku, nawala. Ayan. Salamat sa patamsak mo, ate Bebe Loves. Na SS ko na po kita, ate. Thank you, Bebe Loves. Thank you. Ay, hindi. Kasi, ano pa lang ako magpe-prepare for the 4 p.m. pa. Kaya dito na muna ako, ha? Dito na lang muna ako. Maya pa yon, magcha-charge pa ako. Magchikahan muna tayo dyan. Chikahan muna tayo, chikahan. Mamaya pa yun, 4 p.m. So, anong oras pa lang ngayon? Anong oras pa lang? 1 p.m. pa lang eh. Okay lang yun. Dito na muna ako magtambay. Tambay na muna ako dito. Ipili. May gulay ako dito, may gulay. Lilinisin ko tong gulay ko. Alam nyo ba yung ugat ng yung ugat ng gabi? Ugat ng gabi. Lilinisin ko to. Tatanggalan ko ng tatanggalan ko ng kanyang, anong tawag niyan? Ng kanyang balat. Balat ng ugat ng gabi to, ugat ng gabi. Tatanggalan ko ng balat para para maluto ko mamaya. Ang mahal. Ang mahal, bibi. Ano lang to, in-export lang galing sa Pinas. Ang mahal nito, 2. Ganito lang karami. 2 SAR and 95. So, mga, siya, nasa, lagay natin 3 SAR, 3 Saudi Riyal. So, ang 1 Saudi Riyal is 14. So, pag naging 3 na siya, nasa din siya, nasa 50, ganito karami.
Ganito lang siya karami, 50. Babalatan ko to. Oo, babalatan ko to, baby loves. Tapos, mamaya aadobohin ko. Paborito ko kasi to, aadobohin ko to mamaya. Kumakain ka ba nito, bebe? Kumakain ka nito? Kumakain ka rin ba nito, baby loves? Masarap kaya to. Madulas-dulas niya na texture. Nanggigigil ako. Nanggigigil ako sa kanyang madulas-dulas na texture. Oo. Masarap to. Paborito ko to. Ganito na siya pag binalatan. Lahat kayo may ano. Ayan. Wait lang. Di pa ako nakakain yan. Sarap na sarap ako dito eh. Oo, madulas. Para siyang saluyot. Parang saluyot na madulas. Parang nagmamantika. Parang ganun siya. Oo, masarap to. Parang saluyot. Yung madulas siya sa lalamun, sa dila. Takway lang nakain ko. Takway nga to. Itong taong to. Takway to. Takway nga ito. Ito taong. Naku. Gabi ang tawag nila dito na pangalan. Pero takway to. Takway din sa amin to eh. Nung maliit pa ako, nagbebenta ako nito. Takway nga to. Oh, ayan oh, takway. Nung maliit pa ako, nagbebenta ako nito. Nagbebenta ako nito dun sa amin, sa probinsya. Kapag naulan, pag rainy season, marami kasi nito. Kaya, ang ginagawa ko, pumupunta ako sa gulayan namin. Nangunguha ako ng ganito. Dumidiskarte ako para may pangbaon ako sa next day. At saka, bibili agad ako ng bigas nun. Pambili ng bigas at saka pambaon. Nagbebenta ako ng ganito. Nag-iikot ako kahit umuulan. Kahit umuulan, nag-iikot ako para bumenta nito. Oh, ang laki na, ang taba. Nilinisan. Tinanggalan ng balat. Diba? Ang taba. Ayan o, ang taba. Hindi maputol. Hindi maputol. Hindi maputol-putol eh. Oo. Pambili ng ano. Tapos, yung galing ka sa gulayan, pag nangunguha ako nito, pagdating ko ng bahay, yung damit ko, yung uniform ko, puro na ano, puro na dagta ng ganito. O diba, nangingitim yung damit mo na puti pag nadagtaan ng ganito. Eh, pag galing ko sa school, naka-uniform pa ako, pupunta na ako sa gulayan para manguha ng ganito. Diskarte lang para may pambaon the next day at saka may pang project, saka pambili ng bigas. Ganon ako ka-diskarte dati. Hindi nasasayang talaga ang time ko dati. Hanggang ngayon, ayaw kong nagsasayang ako ng time. Kaya, pag may racket, ayan, gora kaagad ako dyan. Pag may pag may magpagkakakitaan, gora kaagad ako niyan. Para manguha ng mga nagbebenta ako ng mga gulay, sa mga kapitbahay namin. Nagbebenta ako ng, anong tawag nun?
Nagbebenta ako ng mga star apple, prutas, mga bayabas na ganito kalaki. Malalaking bayabas. Yun, nagbebenta ako niyan sa kapitbahay, sa mga karatig barangay, ganon. Oo, di talaga ako nawawalan ng ano dati, income. Maliit pa ako, nag-umpisa akong naging negosyante. Nag-umpisa ako mga nasa 9 years old ako, nagbebenta na ako. Madiskarte ako, nagbebenta ako ng mga pulburin, yema, mga ganon binebenta ko sa school. Oo. Tapos yung pinanggagastos ko sa project ko, sa akin na galing yun. Oo, hindi na ako humihingi sa mama ko. Ako pa yung nagdadala ng bigas sa bahay kapag meron akong income. Ang sarap sa pakiramdam ng ganon. Pag nauwi ka sa inyong bahay, may dala kang bigas, may dala kang pang-ulam, kahit maliit na ano lang yan. Oo. Oo, ako din bumibenta at ako din ang gumagawa ng yema. Gumagawa ako ng yema. Nag-aalsa din ako ng ng butterscotch, mga cheese stick. Yan. Mga diskarte ko yan dati. Diba? Hindi kasi ako yung klase ng babae na uupo lang sa gilid, mag-aantay kung ano yung ibibigay, at saka yung hihingi lang ng hihingi sa magulang, ganun. Hindi ako yung ganun na babae eh. Talaga ako, nagdidiskarte ako, dumidiskarte ako sa araw-araw. Oo. Na pinapagalitan ako ni mama, galit na galit yan sa akin. Lagi akong napapalo ni mama dati. Kasi, ayaw na ayaw nga niyang gumagala ako. Ako naman, pag gumagala ako, laging may pera akong dala pagbalik. Kasi dumidiskarte ako sa labas. Nagda-drive ako dati ng tricycad, alam mo yon? Alam mo yung tricycad, Baby Loves Kenchan? Alam mo yung tricycad? Nagda-drive ako niyan dati, matangkad ako na tao, di ba? Hindi halatang mura pa yung edad ko. Nagde-diskarte ako. Nagda-drive ako noon. Kayang-kaya ko. Yung mabibigat yung aking mga pasahero. Ang bibigat ng mga pasahero ko eh. Pero kaya yun. Tinutulak-tulak ko pa. Tapos pagka uwi ko ng bahay, pinapagalitan ako ni mama. Saan ka na naman galing? Ano na naman ginawa mo? Tapos ang ginagawa ko, ginaganon ko yung supot ng bigas sa kanya. Ma, supot ng bigas na pala yung bitbit ko. Supot na ng bigas ang bitbit ko. Yung galit niya, nawala na. Nawala na yung galit niya. Pagka maya-maya niyan, pipingutin niyang tenga ko. Pag ikaw nahuli ko ulit na gagala ka, tapos ano ka ulit, magbenta-benta mga ganyan, tigilan mo na yan ha, gaganyan-ganyanin niya ako. Pag nahuli kita ulit, papaluin kita ng todo, sabing ganon. Hindi niya ako maawat. Ako kasi pag may pagkakakitaan, gora talaga ako. Walang makakapigil sa akin. Pag may mapapagkakitaan, ganun ako. Gora ako, gora. Kaya napapalo ako lagi. Hindi ako yung babaeng paganda lang sa gilid, pasexy lang sa gilid. Hihingi-hingi lang. Nalalambing-lambing lang sa magulang. Andyan ka agad ang gusto. Hindi ako ganun. Kumakayod ako. Kaya sanay ako sa hirap.
Kaya hindi ako nangihinayang kapag ako ang iniiwan. Kapag pinagpapalit ako, hindi ako nangihinayang. Kasi kaya kong dumiskarte kahit wala yung mga ganyan. Sa love life, hindi, malas ako sa love life eh. Malas ako sa love life, kaya bumabawi ako sa mga diskarte. Palitan mo sila, dami mong dada. Dada. Palipatin. Oy, pinalipat ko na sila, Mami Ling. Huwag ka dyan. Pinalipat ko na sila, nilapag ng baby ko ang link ni Daddy J dito. Nagbabalat ako ng takway. ng ugat ng gabi. Nagbabalat ako. Nagbabalat ako para pang ulam ko mamaya. Nililinis ko, na-miss ko kasi. Bakit ka iniiwan, Bebe Loves? Ano daw? Maakpag ka naman. Ano daw? Masipag ka naman? Ano ba daw? Iniiwan ako dahil pinagpapalit ako. Hindi ko alam kung bakit ganon. Pinagpapalit ako. Diyan sila masaya. Kaya masaya tayo dapat para sa kanila. Pinagpapalit ako kasi wala tayong pera eh. Wala tayong pera kaya pinagpapalit ako. Ganun lang yun. Pero hindi nila alam na kahit ngayon wala kang pera, baka magulat na lang sila. Yung mga pangarap mo, nabubuo mo na. Di hindi na sila kasama sa mga pangarap na binuo mo dahil binitawan ka nila ng biglang-bigla at agad-agad. Pinagpalit ka kaagad nila. Kaya hindi na sila makakasama sa mga pangarap mo na binubuo. Nasaktan ka man, ay magpatawad ka pa rin. Kahit nasaktan ka, magpatawad ka pa rin. Sabagay, kung magsama kayo tapos magulo rin naman. Oo, tama yan. Tama yan. Matured kasi yung pag-iisip ko. Oo. Mature kasi yung isip ko, kaya hindi ako yung babaeng pasarap lang. Nagsisikap kasi ako eh. Tapos, kung hindi ka masikap, hindi ka masipag, hindi mo talaga maiintindihan na hindi madali ang buhay dito. 'Di ba? Kaya din na ako magjojowa. Bahala kayo dyan. Ayan. Tapos na. Ganito lang karami. Ganito lang karami ang nalinis ko. Pag naluto ko to, nako, isang dakma ko lang, wala na, ubos na. Dito lang ako. Salamat, Bebe Loves. Buti ka pa. Buti ka pa, hindi mo ako iniiwan. Nararamdaman mo rin kung ano yung mga nararamdaman kong paghihirap ng puso. Ay, nako naman yan. Ang konti-konti lang ng aking nabalatan na ugat ng gabi. Ang konti. Ganito oh. Ayan. Ayan no. Ganyan lang kahiwa. Ganyan lang kaputol. Maiksi lang din. 'Di ba? Bebe Loves Kenchan, ilista po ba kita sa ating team day para bukas? Sa
Kasi si Kuya Kasemplang bukas yung mag-host, so kailangan meron din tayong team na ipapadala. Para may team din tayo na ipapadala. Gusto ba kita para bukas, bebe? Hindi, si Kasemplang daw mamiling. Mamiling si Kasemplang daw po, si Kuya Kasem. Si Kuya Kasemplang daw po. Bebe Loves Kenchan, ilista po kita ha, Bebe Loves. Para sa team day bukas po, para meron akong ipadalang tao doon ha. Kayo ni Bebe Loves Sandy Ditchy. Aw, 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 aw. Kayo ni Bebe Loves Sandy Ditchy. Ha? Para bukas. Ba yan? Mag-ready nga pala ako. Papasyal ka ba doon, Mami Leng? Magpapalipad ka ba, Mami Leng? Kay Kuya Kasemplang. Ha, Mami Leng? Diyan ka pa ba? Palipad ka po ba? Kuya Kasemplang. Bukas. Ngayon ko to lulutuin. Mamaya, pagbalik ko mamaya. Pagbalik ko mamayang gabi. Mamaya ko po to lulutuin. Pang dinner ko po mamaya, pang dinner. Parang hindi nga ginagawa ko lang kasing merienda yan eh. Pag nag-aadobo ako ng ganyan, ginagawa ko lang siyang merienda. Sa mga walang team po dyan, bakit pa nagsabi ako ng walang team? Tayo-tayo na lang pala dito, ano? Ayan. Puputol ako ng kuko ko para ano, para hindi dirty. Oo, masarap talaga to. Lalo na yung dulas niya. Yung naglalaway talaga, yung pag naglalaway siya, yun yung pinakamasarap niya. Yung naglalaway siya. Diyan lang yan sila.
So, ayan, mag-tutorial tayo ng makeup. Ano po? Ay. Magtitingin-tingin pa ako ng laptop. Gahanap ako ng laptop para pang ano. Oo, play all pang laptop ang gamit pang play all. Oops, baby, I love you. Try ko pa rin yung napagawa ko na ang laptop ko. Laptop ko, tulong ako. Salamat, Bebe Loves. Ayan. Isulat nga pala kita, Bebe Loves, ha? Sa iyong ano, ilang taon na yan di umaandar. Yung sa akin, alam mo, nasira. Kaya dapat kahit sa isang linggo, 2-3 beses mo siyang i-on para uminit lang yung kanyang CPU. Oo, ganun yung gagawin mo dapat. Kaya, para hindi siya masira, ganun ang gagawin mo. Saglit lang, ha. Hi, Ernst Vlogs. Good evening, host. Sabi niya. Thank you sa pagbisita. Tapos na po tayo. At lipat ka po sa kay Papa J, Bebe Loves. Kung gusto mo pa pong sumali, lipat ka po kay Daddy J po. Okay. Ayan, napadaan lang daw. Saglit lang, ha, may nahanap po kasi ako eh. Ayan, napadaan ka lang. Saan ka galing, Baby Loves?
Sa Sunday, Bebe Loves, magpalista ka na para sa team day natin. May team day tayo sa Sunday. Ako ang mag-host. Magpalista ka na po sa akin, ha? Para sa team day natin. Ako po yung mag-host doon. Kagagaling sa work. Okay lang yan, Bebe Loves. Sa Sunday po, Bebe Loves, ako yung magti-team day. Bukas po, may team day din po sa morning. Gusto mo bang ilista kita, Bebe Loves? Ilista kita sa aking team day para na list sa tomorrow po. Team day list ko po ng mga members na sasali sa ating team day para bukas at linggo. Lista po kita, Bebe. Sige daw, okay. Na ano yon, maraming kasali doon. Maraming kasali doon, mga nasa 30 pataas ang kasali. 30 pataas ang kasali doon. Kaya maganda yan kung kasali kayo, ha? Ilista ko po kayo, ipasok ko kayo sa listahan. Wait lang ha, kuha lang ako ng link. Kinahanap ko yun eh. Hinahanap ko yun. Saglit lang. Team Biyahirang Ilong. Sige, Bebe Loves. Sige, sige. Thank you. Thank you, Bebe. Ayan. Lang ha. Saglit lang. Hina ng signal. Hello, Ate Libay. Good afternoon. Mag-loud shoutout. Ayan, naghahanap ako ng aking para sa listahan ng aking mga babies po para bukas team day. Tapos na po ako, Ate Libay. Salamat sa bisita, ate. Ay, eto na, nakita ko na. Ayan. Tamsyak. Tamsyak, madam. Thank you.
Thank you, thank you. Wait lang hindi ko nababasa yung comment nyo. Saturday. Saglit lang, baby, ha. Mahal. Naghahanap ako ng para sa listahan kasi ng aking mga babies para bukas sa sa team day. Ay, ito pala. Para sa team day po. Eh, ayan. Nagbidji-bidji ka dyan, bebe. Mahal. Mahal, nagbibidji-bidji ka dyan. Baby Nonon, bukas po, ay sa Sunday pala. Mahal, sa Sunday ako yung host. Sa team day. Gusto mo akyat? Bigyan kita ng link para sa sa StreamYard. Para nandun ka rin sa screen ko. Ha? Gusto mong akyat? Ay, nalito na ako. Love you. I love you. Sino pa ba? Sandy.
Kumukuha ako ng mga link na aking ilalapag para sa team day namin. Sorry. Joy started yun. Sige lang, panoorin ko lang ang future wife ko. I love you, oh. I love you, Tologo. Tologo. Sino pa ba? Ayun. Ay. Hi, Bebe Loves Jaden! Hala, hindi ko na napansin. Hi, Bebe Loves! Ayan. Bebe Loves Jaden, ay sa Sunday po pala ako yung magti-team day. Ako yung mag-host. Magpalista ka na, Bebe Loves. Kung para mailapag natin ang mga channel nyo. Diyan ka pa pala, ate. Opo, nandito pa ako nagtatambay-tambay. Nag-aano kasi ako ng listahan ng ating team day para bukas. So, para makita nilang cooperation ko. Ayun, nagpasa ako ng sige. Ako yung mag-team day kasi, kaya isasama kita doon sa listahan. Ayan, magka-copy paste ako doon, ha. YTC name Jaden Vlogs. Ayan, Jaden Vlog. Wait lang, ha, kuha ako ng link mo. Jaden Vlog. I miss you din, Bebe Loves Jaden. Ayun, I miss you na. 153 subscribers. YTC link. Ayan. Para, Bebe Loves,
Baby Loves, tawag nito Josh Manson. Nakapasa ka na ng ano mo, ng team mo para ano, para sa team day. A-attend ako, Baby Loves. Sana maraming magpalipad sa akin sa time na yan, sa araw na yan. Para may pang ano tayo, may pang load. Sana maraming magpalipad sa atin para may pang load ako. Ayan. Oo, hindi kasi ang gagawin ko kasi channel link kasi ang ilalapag. Channel link ang ilalapag, Baby Loves Jaden. Kaya yung okay lang 'yon kasi team ko naman kayo. So sige, yung ano mo, yung link mo ang ilalapag natin para sa ano, para sa team day. Oh, seryoso? Ano daw? Oo, seryoso ako. Para may ano, para may pang-load ako. Oo, sana all 192 top shot. Ganyan talaga ang top shot ko. Bumabawi yan. Ayan. Develop Josh Manson, nandyan ka pa? Ayan, Jaden, develop sa Sunday po ha. Huwag kang mawawala sa Sunday, develop Jaden ha. Nandyan ka pa baba, bebe? Oo. Develop Jaden, huwag kang mawawala sa Sunday. Ako po ang mag-host. Maglablaban tayo doon. 11 Junior TV, Channel TV. Hello, mega loud shout out. Thank you sa pagbisita. Thank you sa pagbisita. Ayan. Dito lang ako, bebe. Ayan, thank you. Anong team ka nga pala, Junior 11 TV channel? Parang na-miss kita. Parang hindi ka na nagpaparamdam, Junior TV. Ay, Junior Channel TV. Sana maraming magpalipad sa Sunday. Para may pambili ako ng load. Hirap kasi mag-ano ng load. Oo. Kuya Kasemplang. Ay, Bebe Loves Josh, nandyan ka pa po? Bebe Loves Josh? Bebe Loves Josh? Ayan, sabihin mo kay Kuya Kasemplang na andun na yung list ko, siya na lang mag-save. Nasa GC ng Empire.
Sabihin mo sa kanya, i-save niya na lang kasi hindi kami FB friend. Hindi kami FB friend. Pakisabi na lang sa kanya na kunin niya doon sa GC ng GC ng Empire. Kasi nandun na yung list ko. Baka ako na naman yung pinakahuling team bukas ang ilalapag niya. Baka team ng pinakahuli na naman yung sa akin. Ha, Baby Loves ha, sabihin mo nga kay Kuya Kasemplang. Please. Okay, kain tayo. Kakain muna ako. Baby Loves Josh. Baby Loves Josh. Baby Loves Josh. Hindi na siya nagparamdam. Wala eh. Loge, loge. Junior TV 11. Ay, ano daw? 11 Junior Channel TV. Thank you, thank you. Na-busy po kasi. At least nakakabisita ka pa rin sa akin, Baby Loves. Andyan ka pa rin. Binisita mo pa rin ako ngayon. Salamat ha. Ano kayang isusuot ko? Ano kayang isusuot ko na gown? Anong isusuot ko na gown? Para sa Sunday. Okay, thank you, baby. Thank you, baby. Salamat sa mga suporta nyo. Nagpe-prepare ako ngayon kasi pupunta ako sa Pupunta ako sa market.
Lamig. Alas 2 pa lang.
Ano nang nangyayari dito?
Tam-tam!